Demanding Child Rights at Save the Children International, and I will be moderating today's event. Ang mag-moderate sa ngayong araw na 'to Just for child safeguarding reasons, as we have para children sa with us today, pag-ingat sa mga I want bata to start dahil by may mga saying that kasama the tayong webinar bata. is being recorded. Gusto kong sabihin sa inyo na But we are naka-record very ang pleased to see ito, you pero joining us napakasaya for naming this makita regional online kasama din event in Asia kami on sa how to engage children and follow up pagtitipong the ito reporting kung from the papaano UN Human Rights sali ang mga Organizations bata sa hosted by the How to Child Rights series. In this event, we will hear from children sa on what pagkakataon they ito have done makakarinig and from tayo sa adults mga such bata as UN ng kung ano ang experts nagawa nila at and maging also sa mga civil society eksperto partners in how to at support maging sa children mga in this work. partners sa civil We are society o sa really legal excited to facilitate this at learning sasabi kaming on this i-facilitate topic, ang as the Convention pagtitipong on the ito Rights of the Child is the key law in the patungkol world sa to guarantee mga the rights of karapatan ng mga children. bata para tiyakin ang Parents must karapatan ng mga report to bata. the committee Dapat regularly iulat about what ng is regular working ng mga and what needs to pamahalaan be improved ang to mga make sure dapat children can go to school, pagbutihin get medical na treatment, sa karapatan ng mga experience bata social katulad ng benefits, pagpunta sa and for children to be pasok sa protected from paaralan harm and violence. patungkol sa kanilang In this kalusugan at process of reporting to the sa UN, prosesong ito ng pag-ulat adults sa UN, and ang mga children are nakakatanda invited at to mga provide their bata feedback ay to the UN iniimbitahan on what na governments are doing, mag-ulat sa UN interference kung with children, paano ang ginagawa and to ng make recommendations pamahalaan aimed at the government. at para magbigay ng The follow-up sa is mga to help pamahalaan. to secure Dapat mangyari ang implementation of the follow-up para recommendations. mangyari Next slide. pagpapatupad matapos ang rekomendasyon. Yeah, for today's 3-hour event, we will Sa have 3 sessions with oras children ngayong araw na to, facilitators. may mga facilitators In the tayo at first 2 hours, nagsasalita we'll be at ang talking unang to 2 children. oras ay The para next sa 2 mga is bata targeting at adults. ang huling oras ay para sa Who are the key nakakatanda audience and presenters? Then dahil Francesco will soon provide a child safeguarding information briefing. magbibigay si Dennis Velasco ng mga We will then hear hakbang sa from pag-ingat sa mga Inga bata bago Ashing, tayo the magsimula. CEO of Makakarinig din Save tayo the kay Children Ingor Ashing, International, na CEO ng followed by Save Michaela the Children Macari from the International. CRC Susundan ni Committee, Vico Otani who will ng highlight the CRC importance Committee and na commitment magbibigay for na children in magsasabi ng Kenya kahalagahan in this ng work. pag-iingat sa And we will mga hear from bata at Dipendra kabataan Vesna sa and gawain Bianca ito at that will makakarinig share tayo reflections on what kina Vesna at this work has meant for them. kung ano ang naging kabutan Following ng a short gawain break ito sa kanila. and moving into the second Magkakaroon session, tayo ng break at we will hear from Danny susunod na Chung sesyon, makakarinig from tayo kay Child Rights Connect Fu about child-friendly guidance. tungkol sa Then mga Miha hakbang Abueva sa will pag-iingat sa mga facilitate bata. presentations by Christina from Nepal, At sa Kristina Vesna mula sa from Nepal, Cambodia, si Vesna mula sa Jamuel Cambodia at si and Bianca from Jamuel the at Bianca mula Philippines. sa Pilipinas ang Amihan will then sasalita. follow up with the child Susunod si safeguarding questions Amihan and answers session para sa where mga children can tanong ask at sagot sa detailed mga bata questions. kung saan makakapagtanong ang If you mga are bata ng if you're from a tanong sa country ibang where we mga bata. don't offer Kung English galing sa interpretation, o nasa isang bansa ka please kung feel saan free to hindi reach out namin to a sinasalita tutor, ang mentor, yung and help you wika, translate any questions you might have to any of the magsabi ka presenters lamang at presenting. kami ay Then follows a gagawa ng brief paraan na and we will move into maintindihan the mo ang last hour of the adult targeted session. This means that children doesn't have to stay on for the last hour, as we ang know it's huling very oras. constrained. Para sa huling oras, hindi So kinakailangang here manitili in ng this mga bata session, dahil para ito sa I mga will share some nakakatanda. findings on Magbabahagi kami challenges ng mga adults need to findings overcome on to improve natuklasan children's sa opportunities to do follow-up work, para sa and what we gagawing suggest are follow-up possible at solutions. magbibigyan kami ng mga pahi para Then sa we will mga have posibleng representatives solusyon. from partners such as Magkakaroon ng mga Bajao KC brief from Consortium Nepal, Lai Yan mula from sa KC Cambodia, and iba't Mary ibang Padoga from grupo Inang Hakbang talk to us about how they've ni supported Mary children in Anina this work at alongside sasabihin nila ang mga Maria Olive Burgess from kasama si Save the Maria Children Philippines. mula sa Save the And Children then we will open the Philippines floor up to questions and answers at to magkakaroon ng presenters mga or tanong any at comments sagot and experience mula sharing from participants sa before mga we provide lumahok our closing remarks. bago tayo pumunta sa Just before we closing start, we remarks o have some pagtatapos information ng and programa. housekeeping rules for this event. Meron lang tayo mga housekeeping We have rules worked para with sa 6 target countries: Nepal, Cambodia, may anim na Philippines, bansa Japan, Korea, and kalahok. Vietnam in preparing for this event. These countries were chosen as we Ang need mga to bansa ito support ay child support dahil reporting nakita namin mas and marami sa or mga as they bansa have ito ang or mga they were nagulat in follow-up phases for the sa Convention on UN Rights of at the Child nagkaroon ng mga and follow-up
or the Universal Periodic Review, also known as the UPR. at nagkaroon din So ng this mga is why periodic we have review o ang interpretation tinatawag na available in UPR. those Kaya six may mga languages in the region interpretasyon sa for the mga first two wikang ito hours. para sa unang dalawang oras. So in order for you to access the Para interpretation, ma-access you ninyo ang simply click the interpretasyon, language pindutin option lamang by ang clicking the language globe option icon sa at the bottom pagpindot of your ng Zoom icon screen. na globo sa There Zoom is also screen a ninyo guidance also in the chat box that our o technical hanapin din sa team chat will box provide. If at you're makikita listening niyo in ito. English, Kung nakikinig kayo sa then you Ingles, will have to switch to the English dapat channel, kayong which is lumipat sa English channel representing in the national languages. kapag nagsasalita ang mga bata sa kanilang pambansang wika. And the last hour of the event, as we Ang said, huling will be oras for ng adults, pagtitipon ay and para it will sa mga only be nakakatanda provided in English. at ito ay sa English lamang. As we are recording, as I said in the Habang beginning, nagre-record tayo, we will tulad ng share the sinabi sa Q&A with simula, all of you afterwards, together with all of ibabahagi the namin sa presentation that we ang shared during the recording event. pagkatapos. We also aim to build on the Gusto session rin with namin follow-up magkaroon actions ng in the follow-up na targeted mga countries gawain sa and mga potentially more countries, bansang ito and would like to share the peer learning with more children. at gusto namin ibahagi ang mga Feel free to type natutunan in sa your marami pang mga organization bata. and where you come from in the chat box. Mangyaring ilagay sa As chat part box of ang today's mga webinar, bansa ninyo at ilagay ninyo ang for that inyong we encourage you tanong. to use the Q&A space Para doon, gamitin ninyo ang Q&A that you see on the na screen box para instead of the chat sa box. Zoom na nakikita This ninyo way we sa can inyong more easily oversee para mas madali namin makita ang inyong mga for any katanungan. questions. Please make Kapag sure to naglagay kayo ng introduce tanong, yourself and write your mangyaring name in the magpakilala field for us kayo to be given to. at sabihin ninyo kung kanino The key ito thing is itinatanong. that if Ang you mahalaga ask a dito question ay kung to a magtatanong child kayo or youth sa isang participant, bata o na the children and the youth have nagpresenta, been advised that they should only ang ask mga questions bata if they ay are comfortable doing sinabihang so. sasagot lamang sila kung sila ay komportable. We Bahagi also ito ng aim to pag-iingat sa receive mga your bata. questions after the Kung hindi session naman, maaari namin tingnan ang mga tanong and or pagkatapos ng comments. sesyon at titingnan namin ang Thank you mga so much tanong. for your attention in this Salamat sa webinar. Maraming inyong salamat sa atensyon inyong atensyon. sa Who's the program bagay officer na ito. from Lilipat ko na Ngayon kay ay ibibigay ko na Denise, kay Dennis, sa ating officer, Coalition Asia, safeguarding aspects of para safety. para pag-usapan talakayin ang ang kaligtasan pag-ingat ng sa mga mga bata. kabataan. To you, Dennis. Thank you. Thank you, Marie. Good morning, everyone. Magandang umaga sa inyong lahat. Good morning, good afternoon, and good evening, everyone. Magandang hapon at magandang So I'm gabi. Dennis. I'm from CRC Asia, and I Ako ay represent si Dennis mula sa CRC Asia at kasama ko si Maggie Kindergarten for this webinar. at tungkol ito para Today sa is all about ah, ensuring that these activities child safe. So you might ito ay notice that upang siguraduhin ang kaligtasan ng mga we kabataan. raise the settings of the Zoom to be more private, so that At ginawa nating uh, pribado ang setting ng Zoom. adults cannot directly message the children, and among others. So we also sent you the code of Pinadala din namin sa inyo conduct which ang mga we understand polisiya you already at ang and Code of some of Conduct the children already submitted at their alam namin na pumayag application, kayo and some at of ang them ibang mga also kabataan ay nagpadala na rin ng applied kanilang for consent pahintulot to have their photos and para videos taken. makuha ang So kanilang mga larawan at mga for those video who hasn't submitted yet dun sa mga hindi pa consent form, nakapagpasa please do ng so. consent form ng pahintulot, mangyari ipadala po sa amin. So thank you for your help in ensuring that this activity is child safe. Maraming salamat sa inyong pagtulong Considering the different situations of sa children, the background noises, or their emotions, we will pagkonsidera ng iba't ibang use sitwasyon ng mga bata, ang mga this ingay presentation in the webinar. So if in at case you ibang mga notice elemento na maaari uh, makaapekto sa there pakikilahok ng mga any bata sa problems webinar. with the children you are supporting, please provide the necessary help. So we should also respect, listen to, Kailangan din nating provide irespeto, the voices pakinggan of children and adults in this at activity. pahalagahan ang mga boses ng mga kabataan at The mga next 2 hour nasa activity will be hustong shared, gulang. and the next Kailangan natin gumamit ng will be for epektibo at the makabata voices of adults. at isang So we have komunikasyon na inclusive developed kasama guidelines on mga how to bata. use effective, child-friendly, and inclusive communication with children, especially the resource persons and the facilitators or moderators. So please do not use languages, emojis, make suggestions, or offer advice that is inappropriate, offensive, abusive, discriminatory, sexually provocative, or culturally sensitive. Next slide, please.
please also, as I mentioned earlier, we already seek the informed consent of children and of their parents and guardians prior to taking and sharing children's photos and videos. So thank you for the support of the adult mentors in accomplishing the consent form. So the webinar will be child safe by not taking and sharing screenshots of the online activity without the consent of all children in the photo. If with consent and publishing materials with children's images, ensure that they are portrayed as human beings, rights holders, and partners in the photos and video. So do not publish the child At last bawal name, ipakita ang huling pangalan, ang apelyido ng bata identify a child's na location. maaaring magtukoy sa Next bata. slide, please. Ang susunod, Next slide, please. So this will be my last points for the child safeguarding. So consider that narito ang mga iba discrimination pang or mga intimidation of huling children sharing paalala. activity with a child, with or without child's consent, is a gross misconduct at all time. By the Ang way, mga pang-aabuso na sexual sa mga bata those with ah, joining us from the na US, may we also pahintulot ng bata anticipate o wala ay isang hindi magandang some gawain. of the partners gathered children in a single location. So this child safeguarding will also apply in the physical space you are Ito sharing ay from. magagamit. So do not act in ways intended to or which discriminate, cause Huwag fear, tayong humiliate, ah, belittle, or degrade huwag any tayong child gumawa ng or mga gawain na maaaring intended magpahiya for any form of torture or o abuse. maliitin ang mga Thus, bata o mga if you see kabataan images of a child with whom o you are maaaring for a work-related context, magkaroon ng unless abuso, prior emosyonal na specific authorization from the pang-aabuso. organizers to do so for business purposes. Hindi rin tayo pwede Children magtanong with ng mga other concerns or personal na detalye ng considerations mga related bata to child safety na maaari will be meron kayong addressed. kaugnayan para Please lang sa trabaho, send it to us maliban na lang kung meron kayong see pahintulot ng mga the organizer contact information of Maggie and I in your screen. So please feel free to reach at out kung to meron us. kayong mga That's all katanungan, from my end. maaari nyo po kaming Thank you very much. lapitan. Thank you so much, Dennis, for this Maraming salamat, comprehensive Dennis, sa inyong on pagsuporta safeguarding. tungkol sa You can also just put your pag-iingat ng mga contact details in kabataan. the chat box. Maaari mo ring ilagay ang iyong contact na detalye sa ating chat. And we will now invite Ngayon Ina ay Ashing, imbitahan CEO of natin Children's si Ina International, Ashing, ang CEO to ng share Children's thoughts on International, protecting na children from the civil society. magsasalita tungkol sa kahalagahan ng Welcome. mga kabataan sa ating lipunan. Thank you so much, and thank you, Maria Maraming and Dennis, salamat, for setting Maria the at tone Dennis, for this para discussion. sa pagsisimula And I'm nitong so usapan. pleased to be here today for this Masaya ako important nandito ngayon conversation, and I dito very sa much look mahalagang forward to hear from diskusyon the children at nais who kong will share marinig their mula sa mga thoughts. kabataan mamaya. So just a few words on why I and Save the Children find this really important. Bakit Save the ako Children was nandito? founded by a woman named Eglantine Ito Jem, ay sinimulan ng isang and back kababain in na the tinawag 90s, na she campaigned for ah, humanitarian aid noong for children, 1990 no para matter tulungan ang where mga kabataan, they kung live. sino man sila. And we have carried out that mission to stand Ginawa alongside namin ang misyon na ito children in fighting for their rights sa since then. pagtanggol sa kanilang mga karapatan. That is why it's so great to see so many young Kaya children masaya akong with us makita ang today. maraming kabataan na kasama natin Personally, ngayon. I did start as a youth activist myself in Nagsimula ako Nigeria, isang and aktivista since then I've been noong ako'y fighting for 12 taong children's gulang rights as a child, as a youth, and even as an bilang activist. kabataan And I strongly at hanggang believe ngayon that sa aking na ngayong hastong gulang. rights programming, and I firmly believe that all Naniniwala children ako na have lahat ng an kabataan important voice. All ay children may deserve to mahalagang believe, to be boses able to share, at may and mahalagang it's important for maibabahagi us to ensure that what we do at is done nais in the namin right siguraduhin na priorities ang way, ginagawa putting namin children's best interest in place, ay and makabubuti sa making sure kabataan it has to be built on child participation. at kailangan ay maging kalahok So sila the vision dito. we have as Save the Children is to see reporting and follow-up being Nais namin across makita ang all pag-report, countries ang to drive pag-follow child up sa participation, ilang to mga ensure the bansa inclusion of child rights issues para is not masiguro just na children themselves, that matters to youth. masasama namin ang mga isyu ng And we kabataan. aspire to have child-friendly participation Nais spaces namin na in maging governments makabata to ang mga ensure that ang any usapin policy tungkol making sa regular gobyerno participation and consultation. na maging regular ang And kanilang it's really pakikilahok key to ensure that it's at child-friendly kailangan naming because we siguraduhin need na to ito ay ensure that makabata children dahil can nais namin participate on their own siguraduhin terms, and na that is something makakasali Save sila, the Children has makikilahok focused sila on extremely. sa paraan na nais nila. And it's really key to understand that
Kailangan nating maunawaan na para makuha ang impormasyon, para makagawa tayo ng desisyon, kailangan natin marinig direkta mula sa mga kabataan ang kanilang mga karanasan at kanilang mga opinyon. Nais namin suportahan kayo kapag magre-report kami sa United Nations at nais namin kayong makasama sa paglapit sa gobyerno para masolusyonan ang mga problema. At ang pag-report na ito ay mahalaga, isang pagkakataon para marinig kayo sa gobyerno, sa inyong lipunan at sa inyong komunidad. At ang mga kabataan ay makakatulong sa pagbahagi ng kanilang mga opinyon. Isa sa mga halimbawa ay tungkol sa pag-report ng mga kabataan at advokasya. Ito ay nakaka-impluwensya para madagdagan ang budget allocation para sa kabataan ng 3.3%. At ang paglaki nito mula sa 2018 hanggang 2019 ay 17.8%. Isa lang ito sa mga halimbawa kung paano makakatulong ang pagkikilahok ng mga kabataan para makafocus ang gobyerno kung ano ang mas mahalaga at kung paano ito makakaapekto. Marami kaming nakita ng mga matagumpay na mga trabaho kasama ng mga kabataan at masaya kami na makasama kayo ngayon. At nakapagtrabaho kami sa ibang mga organisasyon at gobyerno para mapabuti ang mga serbisyo. Ang mga trabahong ito ay kailangan ng oras at kailangan muna naming sagutin ang mga mahalagang mga issue. At makakasama din namin kayo dahil mas kailangan ng iba't ibang paraan ng pagtatrabaho sa pakikipagtrabaho sa mga kabataan kaysa sa mga nasa hustong gulang. At kailangan namin makipagtrabaho sa mga partner. Kung ang mga kabataan na hindi mabibigyan ng pagkakataon at kung tinatanong ang kanilang mga opinyon, hindi malalaman ang kanilang mga problema, ang mga hinahangad. Maraming salamat sa pakikilahok sa kaganapang ito. Thank you so much, Inya, for these reflections. Maraming salamat, Inya, sa inyong ibinahagi. Crucial that say the At children's leadership is also para sa akin ay mahalaga din ang suporta ng mga leader sa mga kabataan. and their peers. So thank you for this. I will now hand it over to Mikiko Chani, who is former chair and member of the CSE committee with a long experience in NGOs engaging with the CSE and other human rights mechanisms, and who is a strong advocate for child participation. Mikiko will elaborate on the committee's views on why we support and increase children's engagement in this work. Welcome, Mikiko. Welcome, Mikiko. Thank you, Marie. Salamat, Marie. The child participation is important for the committee. Bakit mahalaga ito sa Yes, committee? because Ang sagot ay of the CRC. sa The Article 12 of the Convention Article 12 ng CRC. Kinikilala nito ang mga kabataan ng mga batang sa lahat ng bagay na may kinalaman sa kanila. Ang gawain ito ay pagtulong sa mga pamahalaan tupad ang CRC at ang mga partners at para ipatupad ang mga karapatan ng mga bata sa mga bansang ito. Kaya napakahalaga na marinig sa mga bata sa mga proseso ito upang malaman ng committee ang mga problema ng mga bata sa mga bansang ito at kung ano ang gusto ng mga batang gawin ng pamahalaan para sa kanila. Ipapadala ng committee at masaya kami at nagpapasalamat na makita ang mas maraming mga ang manahok sa pag-report, sa pagpapadala at pagtulong sa mga committee members. Laging marami kaming natutunan mula sa mga bata sa sarili ng mga karanasan at sa mga sitwasyon nila sa kanilang bansa. Ang katunayan, napakahalaga at malaking tulong ang boses ng mga kabataan sa aming mga pakikipag-usap sa pamahalaan. Kapag ang komite ay nakikitulong sa mga bata, ipinapaliwanag namin ang susunod na mga mangyayari
Ibig sabihin, gagawa kami ng mga rekomendasyon sa mga pamahalaan, sa mga nakuha namin sa mga bata, sa mga lipunang sibil at gagawa kami ng rekomendasyon. Ang pag-adopt ng rekomendasyon ang hindi dulo ng proseso. Gusto kong bigyang din ito, napakahalaga na magkaroon ng follow-up sa mga rekomendasyon, responsibilidad ng pamahalaan na isalin at ipamalita at ipatupad ang mga rekomendasyon. Para sa prosesong ito sa level ng nasyonal, ang pakikilahok ng lipunan ay para sa advocacy at sa pagpatupad, para totoong magkaroon ng mga pagbabago. Dapat maging bahagi ang mga bata sa prosesong ito dahil ang mga ito ay ang mga problema nila at katayuan nila. At bahagi ito sa pagpapabuti ng kanilang mga kalagayan. Ang paglahok ng mga bata ay maraming mga hamon para sa mga organisasyong sumusunod at lumalahok sa pagtitipong ito ngayong araw na to. Mas malaking hamon ang paglahok ng mga bata dahil mahabang proseso ito. Pero kaya napakahalagang makarinig mula sa kanila tungkol sa mga karanasan nila, hamon at mga solusyon nila para sa pagpapabuti. Napakahalaga din ito para sa mga organisasyon upang ipromote. Kaya ngayon, nagpapasalamat ako sa mga organizer para sa event na ito at sa mga kalahok, mga kabataan at ang mga nagsusuporta ng mga organisasyon. At nais kong ibahagi sa inyo ang ginagawa ng komite at para sa mga kabataan, sa mga kalahok, na meron tayong 3 wika base sa aming mga karanasan. May natanggap kami mula sa civil society na nais nila magpadala ng mga video sa mga kabataan para maengganyo sila at naisip namin na maganda ito at ibahagi ito sa mga kalahok sa mga kabataan. Kaya gumawa kami ng video message sa 3 wika. Ikalawa, at mahalaga ito na may nagsusuporta sa aming komite. Kami ay mga kabata at sensitibo sa mga kabataan at nais naming ipagbutihin ang pag-iingat sa mga kabataan at nagpapasalamat po ako sa inyong pagsuporta. Thank you so much, Mikiko, for this intervention. Maraming salamat. It's really crucial that the committee has recognized Article 12 and the right to participate, and also as a key principle in the Convention on the Rights of the Child. So thank you so much for this. We will now step into hearing Ngayon ay some initial reflection from children and youth. makikinig na tayo I want to invite para pag-usapan youth speakers to reflect on what is ang it mga to be part of this work. First of all, at we'll hear from kakausapin natin sila kung ano ang para sa kanila ang makisama dito. Dipendra. Are you here or maybe? No, he might have some issues. Yeah, he is facing problem. He will join soon. Yeah. Okay. Can you go for next one? Yeah, we will take the next one first then. Thank you, Tim. Okay, then I would like to invite Vesna. Nais kong anyayahan si Vesna, isa siyang 22 taon na estudyante sa Cambodia at isa siyang miyembro ng club. Mula ako sa isang international na organisasyon
CRC Cambodia ផងដែរហើយនឹងសួស្តីទៅដល់តំណាងកុមារយុវជនទាំងប្រទេសកម្ at ពុជា iba. Magandang hapon. ក្នុងកម្មវិធីនេះផងដែរ Kami ang kinatawan, mga kinatawan sa Cambodia, sa Nepal at sa Pilipinas. ខ្ញុំពិតជាមានអារម្មណ៍សប្បាយរីករាយខ្លាំងមែនទែនដែលជា Masaya ako na nandito ako ការនៅក្នុងការបង្កើតរបាយការណ៍ស្ដីពិសេសកុមារ at isa itong pribilehyo, nandito ako para ibahagi ang tungkol sa karapatan ng mga kabataan. យើងបានលើកអំពីបញ្ហា At មកជួបប្រទេសក៏ដូចជាប្រមូលបាននៅក្នុងសហគមន៍ ito ay ដើម្បីដាក់ជូនទៅគណៈកម្មការសិទ្ធិកុមារនៅអង្គការសហជីវជាតិដើម្បីឲ្យគាត់ at bago kami magsumite sa komite sa UN, at kailangan namin ng rekomendasyon para siguraduhin na magbigay ng rekomendasyon para sa mga may tungkulin sa convention. At sinisiguro namin na mabawasan itong diskriminasyon at karahasan. At tungkol dito sa isyung ito, lalo na sa mga dito sa Cambodia, at nauunawaan ko na ang pagdalo sa mga training, lalo na ang labor, ang pakikilahok ng labor, at kung at kung paano kami makilahok, makisama, at kung paano ត្រង់ចំណុចនេះសំខាន់ផងដែរដើម្បីជៀសវាងនឹងការរំលោភ at ngayon mahalaga ito para iwasan ang diskriminasyon, ang pag-abuso ng mga partido. Alam namin kung ano makakatulong at paano susuportahan ng mga kabataan. At kung kaya nila makasama sa anumang event, at kung paano namin gagamitin ang mga impormasyon bago ibahagi ang report. Lalo na ang advokasya, ang mga aktibidad, nais ko ibahagi. Maraming salamat sa iyong oras. Thank you so much, Vesna, for these first initial reflections from your side. At na ngayon narinig ko na ang inyong mula kay Vesna. Mamaya ay mas marami pa tayong maririnig. Ngayon naman ay nandito si Bianca mula sa Pilipinas. Isa siyang 18 taong gulang na miyembro ng pilak na organisasyon at 6 na taon na siyang leader. At ngayon ay bahagi na siya ng team, youth support team. Mahilig siya magbasa. Bianca, nandito ka ba? Yes, we hear you. Bianca, please go ahead. So, good day to everyone. I'm Magandang Bianca. araw sa inyong lahat. Ako si Bianca mula sa Pilipinas. At ngayon ay masaya ako na dito sa magandang oportunidad para ibahagi ang aking mga natutunan bilang isang mahiyaing tao. Ang pinagsamang ito ay nakatulong sa akin na mas maging may kumpiyansa sa sarili. At sa aking edad na ito ay masaya akong maging katawan ng aking organisasyon. Ang aking organisasyon ang nagpakilala sa akin dito sa organisasyon, sa CRR. Naalala ko na ang unang beses kong sumali sa C2C na meeting, seminar noong 2018 at simula noon, dahil iyon ang aking unang beses, hindi ako sanay doon. Ngunit ang ibang mga kabataan mula sa ibang organisasyon ang tumulong sa akin na maunawaan ito. At mula noon ay naging aktibo na ako miyembro ng C2C kung saan nagtrabaho kami para sa unang report sa UNCRC. Noong 2019, ang Children's Rights Coalition ay mayroon taunang konsultasyon
na tinatawag na makinig sa mga kabataan at gumawa kami ng mga tool na makatutulong sa mga kabataan. At doon sa at ngayon na kung bibigyan ako ng boses na ibahagi ang aking opinyon at ngayon ay mas matapang na ako na pagsabihan ang mga issue na nararanasan ng ibang mga kabataan. Gayon din ay mas marami ako natutunan sa advokasya ng ibang kabataan. Sa tuwing sumasali ako sa CRR at pakiramdam ko ay meron akong kapangyarihan dahil sa mga istorya na ipinahagi ng iba at kapag sumasali ako sa CRR ng mga seminar o mga consultation o follow-up, sinisiguro nila na komportable kami at meron kaming kaya naming ibahagi ang aming mga opinyon. Ang aking karanasan, ang aking kaalaman sa pakikilahok ay nagdulot sa akin na magbahagi rin sa ibang mga kabataan. Nagsigawa kami ng mga konsultasyon sa mga kabataan sa aming komunidad, hindi lang para maunawaan ang tungkol sa sitwasyon at para tulungan ang iba na gumawa rin ng magandang bagay. Ang mga kabataan sa aming komunidad ay tumulong din na para mas maunawaan nila ito. Nangyari ito dahil nakapagsalita kami at ang mga karanasan na ito ay pinapatunayan na kung wala tayo ay hindi natin mag-uusapan ito. Mahalaga na marinig natin ang mga kabataan at makagawa ng pagkakaiba. Maraming salamat. Thank you so much, Bianca, for these first initial Maraming reflections. salamat. And we will hear more from you and your friend Jemuel as well a little later on. I now want to turn to see if we have Dipendra on. Dipendra, if you're here, can you speak? Sorry, Mary, he's not being able to join today. He's facing problem. We are trying our best from distance, but not being able to. Okay. Sinusubukan namin siyang tawagan. But yeah, thank you for letting us know. Kinalulungkot ko yan. Salamat sa pagsama sa amin. Magpapatuloy tayo ngayon sa susunod na agenda. Tapos ay magkakaroon tayo ng kaunting huling reflection mula kanina na nagsalita sa atin kanina. Ikaw na ngayon. Thank you so much. Maraming salamat, Vesna at Bianca, sa pagbabahagi ng mahalagang mga lesson sa amin. At pinagpapasalamat ko ang na ipinaalala ninyo ang kahalagahan na ilahok ang mga bata sa mga lokal at national level at napakaganda ng mga halimbawang ibinigay ninyo tungkol sa mga naranasan ninyo ang mga training at ang karanasan at pagiging sigurado sa mga o tiyak na mga halimbawa. Natutuwa din akong marinig kung paano ninyo isinilarawan, kung paano kayo natulungan ng mga ito na kayo ay lumago bilang mga individual dahil naisip ko din dati na iyon ang mahalaga para maibahagi ninyo ang inyong pananaw. Nakakatulong din iyan, tulad na sabi mo, Bianca, sa pagbibigay sa iyong sarili ng pinasa sa iyong sarili at mas lalo kang pinapalakas bilang individual, bilang isang tao. Kaya napakasaya kung marinig ang positibo mong karanasan sa pagiging bahagi ng prosesong ito sa Cambodia at sa Pilipinas. At ayan ang dahilan kaya mayroon tayong pag-ipon na ito sa araw na ito ang inyong mga karanasan at para maging basihan natin yan na pag-isipan kung paano maging magandang leksyon ito sa ibang mga bansa sa mundo. Napakasaya kong maging bahagi ng trabahong ito at gusto kong malaman ang mga suhestyon ninyo para mas mapaunlad namin ito para sa inyo. At kami at ang mga katrabaho ko sa iba't ibang mga kinakatawang bansa ngayon ay laging handang makinig sa inyo. Maraming salamat sa pagbabahagi at ngayon ay dapat na kay Marie. Maraming salamat, Inger, para sa panghuling reflection na ito. Totoong napakahalaga na makarinig mula sa mga bata ngayon.
kinalulungkot ko na wala si Petensya. Maganda siguro na makita mamaya ang presentation niya para makarinig tayo sa Nepal. Mamaya makarinig tayo kay Christina mula sa Nepal. Ngayon ay magkakaroon tayo ng iksing 5 minutong break. Alam naming 3 oras ito, mahabang oras yun. Natin magkaroon ng mga break. Kaya magpapatuloy tayo sa session matapos ang break. At magkakaroon ng maraming na bibili na tayo. Magkita tayo mamaya. Maaari kayong magkape o sa banyo. Magkita tayo mamaya. Salamat.
Welcome back, everyone. I just got a note that there was some issues with the chat box. Magbalik So at apologies for the confusion about that. We initially problema sa asked you chat to share box, and patawad. present yourself to everyone. At sinabi But namin na due to child safeguarding, you will not be pero able to dahil chat sa with everyone, safeguarding, hindi kayo nor send pwedeng private messages makipag-chat during o this magpadala webinar. ng private You can messages still sa ask the lahat. host and panelists and for Pwede pa rin questions kayong on what sumulat is sa mga host at being said. panelists. Please use the Q&A Kung may mga box tanong dedicated to that. Thank at you. gamitin ninyo ang Q&A box para dyan. Salamat sa inyong I pangunawa. will now hand it over to Fanny, Ibibigay ko na ngayon kay Fanny. who is the Siya ang program officer, program and officer key ng partner in Showbiz this Connect event. at isang mahalagang partner sa event na ito. Presentation. Ibabahagi ko lang ang presentation niya. At welcome sa iyo, Fanny. Thank you, Mary, and hello Maraming everyone. salamat. Mary at hello sa inyong lahat. Shapi, and I work at Ako si Charas Fanny Connect. Shafi. Charas Connect is Nagtatrabaho an ako sa Stars Connect, non-profit organization independent NGO founded 40 years ago for the drafting of the UN na may Convention on 40 the years Rights of na the Child. And we are a network of more network than 100 ng mahigit sa 100 organizations with organisasyon. worldwide reach. Kaya malawak ang Children's sakop activators, namin including children themselves, kasama ang mga bata global voice. And para today, makapagsalita sila ng may isang boses. so today I am going to Ngayon present ay the child friendly i-present ang mga guidance na mayroon kami recommendations at mga mentioned in rekomendasyon two of our publications. at mayroon kami dalawang publikasyon So nito. the first one Ang is una ay ang UPR UPR&Me. Ito ay gabay sa mga batang may gabay ito kung paano sila makakalahok sa ganitong proseso at kung paano mapapabuti ang sitwasyon sa mga karapatang tao. Kasama dito ang karapatan ng mga bata. Ito ay nasa iba't ibang mga wika para maabot ang pinakamaraming bata hanggat maaari. Kasama ang mga impormasyon at gabay at mga tips at mga testimonya ng mga bata at mga ibang mga halimbawa. Ang susunod na slide. Sa guide na ito, makikita ninyo ang mga detalyadong paliwanag ng Universal Periodic Review at kung paano kayo makakalahok sa ganitong proseso. May mga pagpupulong na pre-session kung saan maaaring pitahan ang mga bata kung saan sila makakapagbahagi ng sitwasyon ng mga karapatang pantao sa kanilang mga bansa. Kasama sa proseso ang mga rekomendasyon na minsan na kinukuha namin sa ibang mga estado. Ang mga estado ito ay pwedeng tumanggap ng mga rekomendasyon at tinitingnan namin ang mga ginagawa kung paano ipinapatupad ang mga rekomendasyon sa antas na nasyonal. Ang pangalawang publikasyon na gusto kong ipakita sa inyo ay ang My Pocket Guide, CRC Reporting. Ito ay kasamang gabay kung paano ang mga karapatang ng mga kabataan ay ginagalang at binibigyang halaga ng mga pamahalaan ng mga bansa. Ang sinasabi naming proseso ng pag-report ay pagtitingin kung paano ginagawa ng mga pamahalaan ang pagtingin sa karapatan ng mga bata. Katulad na sinabi ni Mickey kanina, ang guide ay nasa iba't ibang wika din at may mga impormasyon, gabay, tips at mga case studies ng mga bata. Ang susunod na slide. Makikita ninyo sa guide na ito kung paano lumahok, kung ano ang reporting cycle at maaari ulit lumahok ang mga bata sa reporting cycle na ito. Ang paglahok sa mga unang pagpupulong ay aabot sa rekomendasyon. Ang kakalabasan ay mga obserbasyon kasama ang mga rekomendasyon mula sa committee at kung ano ang mas dapat gawin para patupad ang mga rekomendasyon para pagbutihin ang mga sitwasyon. Malaking responsibilidad na ipatupad ang lahat ng mga ito.
Tungkol naman sa mga rekomendasyon, gusto kong ipakita sa inyo ang dalawang mga halimbawa. Ang una ay ang UPR, rekomendasyon ng UPR sa Pilipinas noong nakaraang taon mula sa Vietnam. Ito ay mas mabuting bawasan ang mga kahirapan na sosyal at sa ekonomiya na dulot ng COVID-19 at mula sa CRC Committee sa Pilipinas noong isang taon ay talakayin ang mga hindi pagkakapantay-pantay na dulot ng krisis ng COVID-19 na pandemya kabilang ang kahandaan sa mga krisis sa hinaharap at ang access sa internet, lalo na sa pagbigay atensyon sa mga batang nasa mahirap na sitwasyon. Medyo technical ang wika, kaya para masiguro na makaka-access ang lahat sa mga rekomendasyon, kinakailangan ng mga salin sa mga wika na sinasalita ng mga bata sa mga bansang ito. Kung walang gantong bersyon sa inyong wika, maaari kayo humingi ng suporta sa mga NGO ng mga rekomendasyon na para sa mga bata, mula sa mga bata. Kasama, mayroon ako ditong halimbawa mula sa Cambodia na nanguna sa paggawa ng mga hakbang na makabata. Ang kinalabasang booklet ay nasa Ingles at sa Khmer. Tumulong ang mga bata sa feedback sa content at sa mga pagpuhit. Base ito sa rekomendasyon ng mga bata. At magkakaroon na iba pa mga susunod na mga part. Mula sa Australia, may isang version sa mga mas batang bata at may pangalawang version para sa mas nakakatandang bata. Sino ngayon ang dapat mag-follow up? Ang responsibilidad ng pamahalaan na ipatupad ang rekomendasyon na tinatanggap nila mula sa UPR. Pero sino man, maging ang mga bata ay maaaring magbahagi at mag-monitor ng mga rekomendasyon pag maaari na makuha ang rekomendasyon. Lahat ay pwedeng kumilos, hindi lamang ang mga lumahok o ang nagbigay ng report. Pwede pa rin kayong lumahok sa prosesong ito dahil ang pagpublikasyon ng mga rekomendasyon ay hindi ang dulo ng proseso ng pagre-report. Ito lamang ang simula ng pagpapabuti ng mga karapatan ng mga at para sa pang-araw-araw nila. Dahil talaga napakahalaga nito na i-check ng mga bata ang ginagawa ng mga pamahalaan para sa kanila. Pwede ninyo sabihin sa media, katulad ng TV o radyo o social media o sa mga dyaryo, pwede kayong gumawa ng mga content, mga online o blog o gumawa ng kahit play para sabihin sa mga tao ang mga rekomendasyon para sa mga karapatan ng mga bata. Pwede din ninyong sabihin sa ibang mga bata sa inyong lipunan, katulad ng inyong mga kaibigan, sino mga kamag-anak o mga case leader. At pwede rin kayong magkaroon ng mga pagpupulong sa mga paaralan para sa mga batang nasa daga. Pwede rin kayong magkaroon ng mga events o pagtutulungan para ibahagi ang mga rekomendasyon at pagdiktihan ang mga hakbang na gagawin para sa implementasyon at tulungan ang pamahalaan na pamalita ang mga rekomendasyon para sa mga bata. At pwedeng ang mga bata ang magdesisyon kung ano ang mga pinakamahalaga para sa kanila. Pwedeng isang rekomendasyon lang o isang tema, halimbawa krisis sa klima o edukasyon. Nandito ang mga. At ngayon,
ang UN o ang United Nations ay napakalaking sistema at maraming mga komite ang magsasabi sa inyo kung ano ang maaari ninyong gawin. Mayroong Universal Periodic Review o UPR. At nabanggit na rin natin ang CRC, ang Committee on the Rights of the Child, pero pwede din ninyo tingnan ang gawain o trabaho ng ibang mga komite at lumahok at tignan kung paano nila, kung ano ang ginagawa nila para sa mga karapatang pambata. Katulad ng mga committee para sa mga batang nasa mga ang Committee on Rights of Persons with Disabilities para sa mga may mga disability. At para sa mga kabaihan naman, ang Committee on the Elimination of Discrimination Against Women. Tandaan ninyong mas malaki ang pressure para magpatupad ang pamahalaan ng mga rekomendasyon kapag mas marami sila natatanggap ng rekomendasyon. Ang ilang mga rehiyon sa mundo ay may sariling mekanismo para sa mga karapatang pantao na nagagamit sa mga treaty o kasunduang pangdaigdig. Makikita din nyo ang ibang mga ahensya sa inyong bansa o rehiyon gaya ng UNICEF na tumutulong sa mga estado na ipatupad ang mga rekomendasyon. Minsan, binabanggit ang mga ahensya ng UN. At malinaw iyon minsan sa mga rekomendasyon, pwede ninyo silang idagdag para magkaroon ng dagdag na suporta sa inyong mga rekomendasyon. May iba pang mga paraan para magpaabot ng mga reklamo laban sa mga paglabag sa karapatang pantao. Ang pagmamonitor o pagpapalay sa mga pagbabago, ibig sabihin ang pagsubaybay upang malaman kung ito ba ay matagumpay o hindi matagumpay o kung tama ba o hindi ang pagpapatupad sa mga ito. Pwede kayong magbigay halimbawa regular ng mga impormasyon ng mga ulat, kung ano ang estado para magkaroon ng solusyon. Ang hamon siguro ay humiling kayo ng appointment para pag-usapan ang mga rekomendasyon at kung ano ang gusto nilang gawin o doon. Pwede din ninyo kausapin ang mga nasa pamunuan para talakayin ang mga alamin ninyo kung sino ang pwedeng makatulong sa inyo. Halimbawa, Children's Ombudsman o Children's Commissioner. Para sa Universal Periodic Review, kung tanggapin ng estado ninyo ang mga rekomendasyon, ibig sabihin mayroon silang commitment o pangako na magkaroon ng mga pagbabago sa inyong mga bansa. Pwede kayong makipagtulungan sa mga foreign embassy kung paano iyon ay papatupad ang mga rekomendasyon nila sa inyong pamahalaan sa inyong bansa. At panghuli, pwede din ninyo planuhin ang susunod na report proseso ng pag-ulat at siguruhin may malinaw na pagbabahagi ng mga karanasan at ang mga kabataan ay pwedeng maging mentor ng ibang mga bata. Siguruhin ninyo, basahin ninyo ang mga ulat at tukuyin ninyo ang mga gusto niyo ipatupad. Katulad na nabanggit kanina, pwede kayong makipag-usap o makipagtulungan sa ibang mga organisasyon, sa ibang mga civil na lipunan, sa mga universities at sa iba pa mga organisasyon. Pwede kayong magkaroon ng mga proyekto na magkasama kayo katuwang na ibang organisasyon. Pwede kayong makipagtulungan sa ibang mga clubs, children's parliaments o para siguruhin may sariling espasyo ang mga bata sa national at regional na level. Pwede kayong gumamit ng mga online platform at pwede kayong lumahok sa
mga protestang mapayapa, siguraduhin ninyong humingi kayo ng tulong mula sa mga nakakatanda, lalo na sa mga training, halimbawa sa mga karapatan ng mga bata sa pagkatawan sa media, para sa mga sumusuportang organisasyon, pinapayuhan din ang inyong pag-iingat. Dapat ninyong siguraduhin ligtas sa mga bata at nararamdaman nilang ligtas sila. At ngayon, para tapos, maraming magagawa ang mga bata para sa follow-up. Ito ay nalilimitahan lamang ng kanilang kreatibidad at ng kanilang mga resources o mga magagamit. At hinihikayat sila na kumilos para sa mga karapatang pantao kabilang ang mga bata. At ang aking mensahe sa mga NGO ay suportahan ang mga bata kung ano man ang kailangan nila at magkaroon sila ng mga resources. Kung may mga tanong kayo, maaari ninyong tanong. At kasama din natin ang ibang organisasyon dito kung may mga tanong kayo. Maraming salamat. Thank you so much, Fanny, for this Maraming presentation. sa napakagandang presentasyon. Sa tingin ko, napakahalaga na may presentasyon ngayon at may mga bata dito na nagbabahagi ano ang para sa kanila, mga guide sa kanila. At maganda ang pagbahagi mo, pagpapaliwanag. Paano sila pwede magsimulang lumahok sa mga gawain ito. Kaya gusto nating karoon sila ng inspirasyon. Maganda na may mga gabay na para sa mga bata. Kaya maraming salamat. And we will now move into the main section of hearing from children and youth on how they have done this work in more detail. So I would like to invite Nais nating anyayahan si Amihan Anueva. Siya po ang Executive Director ng Coalition Asia. and she will be the facilitator for this session and the next one. So welcome, Amihan. Maligayang pagdating, Amihan. Maraming salamat, Marie at Fanny, sa inyong pagpapaliwanag ng napakaraming bagay sa aming mga kabataan. Masaya ako na nandito kayo ngayon at meron tayong 145 mga nakalahok dito ngayon, mga kinatawan ng CSO at mga kabataan, at marami na tayong mga naririnig, at mas maganda kung mag-ensayo muna tayo at mag-icebreaker. Marami akong nakikita ko na alam nyo kung paano gamitin ang reaction at ang chat ng mga button. At ang una kong katanungan ay, nakapagsumiti na ba kayo ng report sa UN Committee para sa karapatan ng mga kabataan o kung anumang mga UN mechanism? Ilagay lang sa chat, oo o hindi. Actually, Amihan, maybe since there are some difficulties in using the chat, maybe they can write directly to host and panelists. Pwede nang diretso magsulat sa host at panelists o magbigay ng thumbs up. Maaari na ring maglagay ng thumbs up. Okay, excellent. Maganda, masaya, marami ako nakikita mga kabataan na nakatulong para gumawa ng report para sa UN Committee. Meron pa akong isang katanungan. Ang susunod ay, ano ang pakiramdam nyo ngayon? Ano ang mga nagawa nyo na pagkatapos makita ang mga obserbasyon? Bigyan nyo kami ng heart kung nakagawa na kayo ng mga aksyon para i-follow up ang mga observation, o magbigay ng clap kung nais nyong makagawa nito. Napakaraming heart at thumbs up. Maganda ito.
Ngayon ay may lakas na tayo at tumuloy na tayo sa ating mga presentation. At ito ay mula sa Nepal, si Christina. At magpapresent siya, magbabahagi siya. Ay, ready na ba si Christina? Yeah. Hello, am I audible? Kamusta, Christina? Ay, naririnig ba ako? Oo. Siguraduhin niyo lang na nasa tamang wika kayo para sa pagsasalin. At para sa mga nakikinig sa Ingles, siguraduhin na ilagay niyo ito sa Ingles. Yes. Si Christina ay magpe-present sa Ingles. At maraming salamat. Hello everyone, I'm Christina. I'm from Nepal. Ako si Christina mula sa Nepal. At ako ang sub-coordinator ng National Child Advocate Council, isang membro ng Child Advisory Board ng Nepal. Nasa proseso kami sa pag-finalize. And I'm also very excited. I was also At very ako ay excited natutuwa about na that process. natutuwa ako na kasama ako dito sa grupo. We got to know about lot of Sa prosesong ito ay marami kami nakilalang mga kabataan mula sa iba-ibang lugar at marami silang mga ideya, mga teknik at ibang mga problema na kinakaharap nila sa kanilang lugar. At meron din kami nakilalang mga estudyante sa iba't ibang bansa at meron kaming ginawang mga hiwalay na konsultasyon sa mga mahihirap na komunidad. At meron din mga batang may disability. At mahalaga rin na maging bahagi nitong CRC report. At wala nang nakakaalam sa mga problema ito ng mas malalim at bahagi nito gamit ang kanilang mga wika kundi sila rin. Gumawa kami ng awareness na campaign at marami kaming naggawa din kami ng training sa mga paaralan at gumawa din kami sa mga munisipalidad para sa pagpaplano at humingi din kami ng mas malaking budget para sa karapatan ng kabataan. At isa ito sa pinakamagandang karanasan namin at maibahagi ang aming karanasan at maging konektado sa mga stakeholder at ang mga natamo namin sa munisipalidad ay sinasama na ang mga kabataan para sa pagpaplano at binahagi namin ang aming mga sulat at para sa mas malaking budget para sa mga kabataan. Meron din mga review ng paggamit ng mga kabataan sa pangangampanya. Marami kaming mga kahirapan katulad ng mga hindi magandang pag-uugali ng mga gobyerno. Hindi lahat ng mga kabataan ay may oportunidad para makasali sa mga training at meron din para din sa ibang mga may disabilidad at meron ding mga may mga kabataan na ayaw sumali sa mga social media at gusto nilang mag-isa at nalaman din namin na hindi namin nagawa itong talagang inclusive. Ngunit ginagawa namin ang makakaya namin dahil hindi kami nakakuha ng mga kabataan sa LGBT at sa mga may kapansanan. Para malagpasan ito, ang kampanyang ito ay ginawa namin sa pamagitan ng musika para maengganyo ang mga kabataan na mahiyain para maengganyo sila. Inengganyo din namin ibang kabataan na sumali sa mga kampanya. Meron din ang peer group ang bawat paaralan para makasama ang lahat ng mga kabataan. At meron din kami mga programa para sa kalalakihan. Meron din kami programa sa radyo para maengganyo sila nung panahon ng COVID-19. At
ginawa namin ito para hindi maapektuhan ang kanilang ang kalusugan sa pag-iisip. At may mga bagong bagay at mga kahirapan at kailangan naming ay maayos ito para maging maayos. Maraming salamat. Maraming salamat, Christina. Ang dami niyong ginawa at nakikita ko na talagang nasiyahan ka sa proseso at sensitibo ka sa mga iba't ibang mga pangangailangan ng iba't ibang mga kabataan. Maraming salamat sa pagbabahagi at alam ko na mabilis magsalita ang lahat dahil nais naming ibahagi ang lahat ng pwede sa maikling panahon, ngunit huwag mag-alala dahil ipapahagi namin ang presentation para maisuri nyo ito. Maaari ba tawag si Vishna mula sa Cambodia? Vishna, handa ka na ba? And I think Vishna will share in Khmer, so maybe we can just remind English listeners to listen to the English channel. Hi, Vishna. Ngayon, So everyone, please shift to the... maaaring ilipat sa English. Okay, ready. Ready, Vishna? You can go ahead. បាទអរគុណច្រើនសូមជម្រាបសួរសាជាថ្មីខ្ញុំបាទគ្រូសំស្នេហ៍ដែលមកពីខាងប្រទេសកម្ពុជា Magandang hapon ulit. Ako si Vishna mula sa Cambodia. At itong opportunity na ito, nais kong magpasalamat sa mga organizer para maibahagi ko ang aking mga karanasan at sa pag-report ng mga karapatan ng mga sa Cambodia. នៅមាតិកា3ដែលទី1គឺយើងទី2នឹងនិយាយអំពី Nais ko ibahagi ito. Una ay pag-uusapan natin ang aking mga karanasan at ikatlo ay ang mga aming nakamit, ang mga kahirapan at mga rekomendasyon para sa kabataan. Okay, thank you. នៅត្រង់ចំណុចនេះផងដែរបាទខ្ញុំបានធ្លាប់ Para dito, កុមារ club ហ្នឹងគឺរយៈពេល5ឆ្នាំដែលគិតចាប់ពីឆ្នាំ2014ដល់2019 5 taon na akong naging bahagi nitong mga aktibidad sa kabataan simula 2014 hanggang 2019 at meron din akong mga pakikipagtrabaho sa mga eskwelahan at ako ay pinagmamalaki ko sa ang mga ginawa ng mga kalahok. At meron din kaming meeting ng mga kabataan para malaman ang kanilang meron din kaming meeting sa UN, CCYMCR. At dito, sumali ako sa Ministry of Education, sa Ministry of Culture mula sa CSO. Meron akong pagkakataon na harapin. Meron kaming mga meeting at pag-usapan ang mga issue, ang mga nakolekta mula sa komunidad at nais namin na pag-usapan kung anong gagawin namin sa mga issue na nakolekta namin sa komunidad para siguraduhin na maririnig ang boses ng mga kabataan at para ma-address ang issue na ito. Ako ang kinatawan ng mga kabataan at meron akong pribilehyo. Nakilala ko ang ibang mga baka naalala nila ako dahil kasama ko sa mga meeting. Maraming salamat. Dito ay ibabahagi ko ang pag-report ng mga issue sa Cambodia
may tatlong bahagi ito. Bago ang pag-report, ikalawa habang nagre-report, at ang ikatlo pagkatapos mag-report. Ano ang mga proseso? Bago ang pag-report, nakisali kami sa mga training course sa pananaliksik sa mga isyu ng kabataan at kung papaano magsulat ng report. Ano ang layunin ng pagsulat ng COO? Ano ang mga proseso nito? At nakisali kami sa pag-unawa kung paano magsulat ng COO. Pagkatapos ng prosesong ito, nagkaroon kami ng meeting para pag-usapan kasama ang CCY-MCR para pag-usapan ang mga issue na nakuha sa komunidad at ang ibang mga issue ay ang mga prioridad namin at isulat ito sa report. At napag-usapan namin kung paano ihahati ang mga prioridad at tutukuyin ang mga issue. Nagkaroon kami ng pag-meeting kung saan doon ang bubisitahin namin dahil meron kami mga 25 na bibisitahin sa Cambodia. Ano ang mga prosesong ito at ano ang mga target group, ang mga kabataan, ano ang kanilang edad, at kaya nakita kami at marami kaming ginawa sa pagkolekta ng mga impormasyon at nagdisenyo kami ng katanungan na madali para sa mga kabataan. នៅត្រង់ចំណុចនេះផងដែរគឺយើងនឹងចូលមកដល់កំឡុងពេលនៃការធ្វើរបាយការណ៍ COO នឹងផងដែរក្រោយដល់ពេលដែលយើងមានការរៀបរាប់ខាងលើមកហើយគឺយើងចូលទៅដល់ចាប់ផ្ដើមសម្ភាសន៍បាទព្រោះសារយើងបានកំណត់អីរួចហើយមានកម្រងសំណួរហើយយើងចុះសម្ភាសន៍កុមារនៅក្នុងសហគមន៍ Pagkatapos namin magtanong, gumawa kami ng interview or panayam. Sa panayam na ito, meron kami mga katanungan. សម្រួលសំទោសមិនសម្រួលណីគឺដូចលក្ខណៈសង្ខេបប៉ុន្តែអត់ឲ្យបាត់នៅអត្ថន័យនៃអ្នកដែលផ្ដល់នៅសម្ភារដល់យើងទេ Kung naalagaan sila o hindi naalagaan. Ang taong gumawa ng panayam, noong panayam, kasama doon ang mga magulang, ang mga kabataan. Pagkatapos ng panayam, dinala namin ang resulta nito sa dalawang organisasyon at minsan at pare-pareho ang kanilang mga kasagutan at mga sagot nila at tatanggalin lang namin ang iba at i-assess namin at kukunin ang mga kinatawan ng mga rumisponde kung ano dapat ang idadagdag at kung ano ang aming abiso at kung ano maaaring baguhin at kung ano ang isusulat. At susundan namin ang boses ng kapanayam. Noong meeting, meron kaming nag-record ng video. Meron kaming pahintulot na form na pinirmahan ng mga magulang na pwedeng kunin ang video. Ang katanungan, ano ang nararamdaman mo? Na ikaw ang tagapagtanggol ng karapatan ng pantao. Para sa akin ay malaking responsibilidad ito. Alam kong kaya kong sagutin. At ito ang report
Ito ang report ng ibang mga kabataan na isinumite namin sa Komisyon ng Human Rights ng Cambodia at tignan natin ang susunod. Pagkatapos ng COO, ang CSO ay nagsimula din ng meeting para piliin kung sino ang magbabahagi ng report. Chứ nó bây đây cái trong giờ này của this week mình cách vật chung hai ta pre meeting muối bà Sa Geneva, Switzerland, meron kami mga pre-meeting at nung panahong ito, nandito si Mayoko Otani at mula sa iba pang mga organisasyon para tumulong sa amin na magsagawa ng panayam. Huwag po kayong masyadong magagalak at magugulat kung sasagot kami sa komite tungkol sa karapatang pantao. Next slide, please. Next slide, please. Okay. Ando. Next, Ando slide, please. Okay. Are you going to add some more? This slide. May idadagdag ka ba? Maaari kang magdagdag? Pagkatapos sa aming pre-meeting, nakilala ko sa Committee ng Human Rights at tinanong niya ako ng maraming tanong. Nung sumagot ako at dinepensahan ko ang report, sinulat namin ang rekomendasyon. Ito ay nagdulot sa pagsumite sa komite. Habang nag-aantay kami, nagkaroon ng issue. May mga issue ng komite. ក៏បានសហការជាមួយនឹងបណ្ដាញកុមារមានបណ្ដាញកុមារអ្នកតស៊ូមតិដែលហៅថា CAN និងក្រុមតំណាងយុវវ័យនិងវ័យជំទង់ដែលហៅថា AYOG គឺយើងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយអំពីអនុសាសន៍ហ្នឹងទៅកាន់ Meron kaming pinakalat namin ito sa Cambodia. Pagkatapos ito, nag-follow up kami na session at i-follow up ang mga ministry kung pagkatapos ng CNCC alin dito ang responsibilidad ng ministry. Kaya isinagawa nila base sa aming rekomendasyon na isinulat ng komite. Ito ang proseso simula hanggang sa panahon at pagkatapos ng CRR. At dahil sa oras, mabilis lang ang aking pagbabahagi. At sa huli, pagkatapos ko mag-suit na COO, at pinag-usapan namin ang tungkol sa rekomendasyon. At sana ay makasali kayo sa amin sa Cambodia.
មានតាក់ទងទៅនឹងចំណុចមួយដែលថា Pagkatapos ng rekomendasyon, meron សូ kaming មឲ្យរាជរដ្ឋាភិបាលហ្នឹងគាត់យកចិត្តទុកដាក់ជាពិសេសគឺក្រសួងអប់រំទៅលើ meron kaming កុមារបបងចោលការសិក្សាហើយមួយវិញទៀតគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបង្រៀនយកលុយសិស្សក្រៅប្រព័ន្ធដូច at napag-usapan namin ang tungkol sa paaralan sa mga sa mga hindi nakakapag-aral, lalo na ang tungkol sa issue sa mga guro, ang kanilang pagtuturo សមិទ្ធផលដែលយើងទទួលបាននោះគឺថាមានចំនួនកុមារ sa labas ng kurikulum មានចំនួនកុមារ ng paaralan. ហើយអត្រានៃការបាត់បង់ក៏មានការធ្លាក់ចុះហើយមួយវិញទៀតក៏យើងមាននៅ Ngayon ay សមិទ្ធផលមួយផងដែរដែលពាក់ព័ន្ធទៅ marami kaming mga naka-enroll sa paaralan លើកុមារ at nabawasan ito, ang malaki ang bawas dito. អំពើហិង្សានៅក្នុងគ្រួសារមានការធ្លាក់ចុះនៅប្រវត្តិទីមួយដែលយើងទទួលយកបានខ្លាំងមែនទែនហើយនៅក្នុងសាលារៀននៅក្នុង Ang karahasan ay nabawasan មានន័យថាគឺ at kaya sa paaralan, នៃការប្រើធម៌ក្តៅទៅលើសិស្សទៅជាការប្រើនៅវិធានការ alam nila ang kaparusahan. ជៀសវាងពីការវាយដំឬក៏ប្រើពាក្យ Ngayon, ឲ្យប៉ះពាល់ទៅដល់ផ្នែកអារម្មណ៍ឬក៏រាងកាយទៅជាការដងទឹកសើចផ្កាក៏ដូចជា dati ay gumagamit ang mga guro ng pisikal na parusa. Ngayon ay iba na ang kanilang parusa. នេះគឺជាសមិទ្ធផលមួយដែលយើង Halimbawa ay ការ ang parusa sa kanila ay pagdilig ng mga puno sa paaralan at magbigay ng maraming lesson mula sa aklat. Okay, Vishna. So Vishna? connection is not working well now. So maybe we can get back នៅក្នុងបញ្ហាមានការប៉ះពាល់នឹងដែរមានការប៉ះពាល់នៅពេលវេលាសិក្សាផងដែរហើយមួយវិញទៀតគឺ Bumalik na siya. Go ahead, Vishna. បញ្ហា Ituloy mo, Vis. គាត់ការពារសិទ្ធិមនុស្សគាត់ភ័យថាខ្លាចជាប់គុកខ្លាចអីចឹងទៅយើងធ្វើអីណាមួយយើងទៅព្រោះឯសារគាត់មានការព្រួយបារម្ភបាទនេះជារឿងមួយរឿងមួយទៀត sa mga bagay na kapag nakita kami mga youth defenders sa aming mga ang ilan sa mga tao ay inaalala noong interview, humiling kami sa mga lokal na otoridad at napakaraming tanong pero noon napakabata ko pa, napaka-excited ko. Marami akong ginawa dahil sa iba't ibang mga dahilan at sa wakas sa aking conclusion,លើកទឹកចិត្តសកម្មភាពសង្គមឲ្យបានផុសផុលព្រោះដោយសារតែការចូលរួមសង្គមគឺមានផលប្រយោជន៍ខ្លាំងតែគឺពង្រឹងនៅសមត្ថភាពរបស់យើងចំណេះដឹងបានទូលំទូលាយ gusto kong sabihin na ang ganitong lipunan ay napakaganda lalo na kung marami mga taong ហើយនឹងលើកឡើង nagpapahayag at sinasabi ang mga problemang naranasan namin lalo na sa mga nagtatanggol na mga kabataan pero kung makikita mga pamahalaan para sa bata o kasama ang mga bata kung paano matutugunan, paano matitiyak ang mga boses, ano ang aming mga hamon, aming mga problema bilang mga bata. ចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យកុមារឬក៏ការ Kinakailangan nating makipagtulungan para masiguro ang mga bata ay magkaroon ng isang bagay pa. បង្កើតក្លឹបកុមារបាទបង្កើតក្លឹបកុមារពាក្យថាក្លឹបកុមារ Kailangan កើតមួយបែបលក្ខណៈមេត្រីជាលក្ខណៈមួយជាការជួបជុំគ្នាដើម្បីយើងទទួលបានព័ត៌មានច្រើនដើម្បីជ្រើសរើសនៅបញ្ហា pwede magkaroon ng club ng mga bata o samahan ng mga bata kung saan pwedeng mag-ipon-tipon. Lalo na para sa mga at iba pa mga stakeholders ay magkaroon ng talakayan. Ang pakikipagtulungan ay napakahalaga. At ito ay isang hakbang para magbahagi ng mga karanasan at iba pa para siguruhin
makakapagtulungan tayo at isa pa, ang trabaho ng mabuti, mag-aral ng mabuti, sumulat at magbasa ng tama at mag-aral ng ibang wika para masiguro na marami tayong kaalaman at modelo sa ibang mga at mabuti mga sa Cambodia. Kahit katuan kami nagtulong sa ibang mga CSO, sa ibang mga kinakailangan ng pagkakataon para sa aming mga sarili, huwag tignan ng masama ang mga ibinibigay ng pagkakataon, gamitin ang oras nyo ng tama, alin ang pinakamahalaga at iba pang mga bagay. Para masiguro na maipapatupad natin ang mga bagay na makakaapekto sa atin. Para sa akin, nagtrabaho ako sa children defending at marami akong natutunan sa mga problema ng mga bata. Kaya hinihikayat ko na ituloy ang trabaho ito at panghuli, ជាយុវជនហើយប៉ុន្តែបន្តការងារប្រមាណដែលហៅថា CCY MCO បាទតែស្ថាប័នហ្នឹងគឺមានការ itutuloy ko ang លើកកម្ពស់បាទធ្វើ bilang sa organisasyon ito para siguruhin na mabibigyan namin ang pinakamabuti para sa mga bata, para sa karapatan ng mga bata. Nagtatrabaho kami nasa national na at malawak ang aming network. Yun ang network ng mga bata at mayroon kami sa aming network 18 club at mayroon din kaming mga na Cambodia at marami din sa iba. Maraming salamat sa ng mga organisasyon na sumusuporta sa amin. Maraming salamat. Ito lamang ang mula sa akin. Sige, maraming salamat. Marami talaga akong natutunan sa sinabi mo at napakahalaga hindi lamang para sa mga bata kundi maging sa mga nakakatanda na matutunan kung paano i-manage ang oras para marinig ang mga bata sa iba't ibang mga level ng mga pamahalaan at talagang mahabang panahon. At napakasaya ko na napakarami mong nagawa. Ngayon naman ay pumunta tayo sa huling grupo na mag-presenta. Narito ulit si Bianca at si Jemuel mula sa Pilipinas para bahagi ang kanilang karanasan. Pero bago ko hilingin sa kanila na gusto ko lang ipaalala sa lahat na ang chat function ay limitado sa pagpapahayag ng pagbibigay ng mensahe sa mga host at panelists para sa pag-iingat sa mga bata pero bukas lamang ito kapag may pagkailangan ito. Para sa direkta ninyong contribution, halimbawa para sa icebreaker o sa mga mamaya kapag may question and answer tayo, hahayaan din namin kayong unmute, makakapagsalita kayo. Kailangan lang ng signal sa technical ng panel. Ngayon, tingin ko sina Bianca at Jemuel ay handa na kaya mag-uwi tayo. Jemuel. Si Jemuel muna ngayon. Hello, pleasant day to each and everyone. A very child-friendly afternoon. Sa inyong lahat, para sa bahaging ito, magbabahagi ako para sa amin pareho ni Bianca. Ang susunod na slide na. Sige. Sa aming introduction, nabanggit namin na bahagi kami ng pinagsamang lakas. Ang aming organisasyon ay kabilang sa UNCRC. Ang Children Talk o ang CRC ay organisasyong pambata na nais na i-promote ang paglahok ng mga bata sa mga kampanya. Ang susunod na slide. Ano ang ginagawa ng C2C? Ang susunod na slide. Ang C,
2C ay nagkakaroon ng mga konsultasyon sa mga isla at presentasyon ng ulat ng mga bata sa Pilipinas katulad ng ipinakita kanina. Katulad ng Philippine Children's Report noong 2020. Sa susunod na slide, katulad na nakikita ninyo sa susunod na slide, sabi dito, bago ang pandemya, sa tingin namin, isa sa pinakamalalaking sagabal na nagkaroon kami sa paglahok dito. Bago ang pandemya, alam natin na bago ang pandemya, ang ginagamit ang harapan na modality para sa mga konsultasyon at mga proseso at sa paggawa ng mga suporta. Naalala ko na isa sa pinaka hindi malilimutang karanasan, 12 o 11 taong gulang ako noon. Tinawag iyon na expanding spaces. Iyon ay konsultasyon sa buong Luzon. At naging mulat ako sa aking mga karanasan. Iyon din ang unang pagkakataon kong narinig ang children's rights reporting. Siniportahan din kami ng UH Foundation at mayroon silang mga konsultasyon. At ginagawa namin ito para masiguro na ang mga bata sa aming mga komunidad ay pinakatawang mabuti. Naranasan ko rin lumahok sa mga konsultasyon ng pag-report sa CRC. Iyon ay bago lamang magsimula ang pandemya. Sunod na slide. Sa kalagitnaan ng pandemya, katulad ng alam natin, ginamit natin ang modality. Talagang mahirap para sa amin. Sa tingin ko, isa yon sa pinakamalalaking hamon namin pagdating sa paglahok sa CRR, ang connection sa internet, ang kawalan ng interaction. Malaking sagabal iyon sa paglahok sa CRR, pero mabuti lamang dahil sa maraming imbitasyon ng mga pinagsamang konsultasyon, nagawa pa rin namin lumahok, nagawa pa rin namin gumawa ng pagbabago. Lumahok kami sa iba't ibang sitwasyon, sa iba't ibang mga sitwasyon, at bilang bahagi ng aming mga konsultasyon, at nais ito na palakasin ang mga kabataan sa mga komunidad tungkol sa mga plano ng aming bansa para sa aming mga bata. Katulad ng sabi ko kanina, nagkakaroon din ng mga konsultasyon sa aming mga komunidad at sa amin ay nagkaroon kami ng pagkakataon na ibahagi ang mga rekomendasyon sa ibang mga bata at ibahagi ang mga resulta ng mga konsultasyon na yun. Lumahok din kami sa iba't ibang mga advokasya dahil ang online platform ay nagbigay sa amin ng mas malawak na sakop at mas marami kami mga taong naabot na may iba't ibang mga advocacy katulad ng story. Nasa tingin ko ay isa sa mga pangunahing tagumpay na nagawa namin dahil bilang isang advocate ng mga karapatan ng mga bata, gusto namin ang pagpapatupad ng mga batas na pakipakinabang sa aming lahat at maganda na ipatupad ang mga rekomendasyon. Pero may responsibilidad din na ang platform na isulong ang platform na nagbibigay ng pagbabago. Ang susunod na slide. Pagkatapos ng pandemya, bumalik kami sa face-to-face modality. Pero mayroon pa rin syempre pangunahing pangyayari na ginagamit namin ang online modality, kaya nagkakaroon pa rin kami ng mga problema katulad ng connection sa internet. Isa sa mga pangunahing naranasan ko sa panahong ito bilang follow-up, nung nakita ko ang konsultasyon para sa Committee of Philippine Development Plan bilang mga bata na kapag ambag kami sa development plan na ito na syempre isang plano para sa pag-unlad ng Pilipinas at mga voluntaryo. At katulad na nabanggit ko kanina,
mayroong passage of the anti-obesity law. And pagpasa fortunately, sa it was passed isang last batas December. at So ito ay it's been ipinasa less noong than isang a year. And taon during the drafting of at sa implementing rules and pagda-draft regulations, ng mga I implementing have rules and been regulations able nito, to ako ay participate nagkaroon in the ng drafting of the ako ay draft, lumahok sa which pag-draft was ng last IRR month, just last month noong actually. isang And buwan in lamang our country too, at sa aming bansa, there are numerous organizations and maraming mga initiatives organisasyong which pushes for the child-friendly nagsusulong developments of different ng areas, mga especially materyales including na observations like the CSR pambata CRC. katulad And ng these CRC. child-friendly Gumawa materials kami are ng the mga concluding observations. And as the materyales organization na here, pambata at bilang we've organisasyon, had the chance to share our nagkaroon kami ng insights on what pagkakataon na child-friendly ibahagi materials ang should aming be for pananaw our sa society. materyales na yon para mas gawing Aside from the challenges also pambata that bukod I've sa mga hamon na aking said earlier, like the internet nasabi kanina connection, katulad ng koneksyon sa internet problems with at ang mga problema connecting with sa other children because they are far from us. pakipag-ugnayan sa ibang mga We bata also have dahil a malayo sila problem sa with amin, people nagkaroon who din kami believe ng that problema sa children are simply paniniwala ng able mga to bata think na and hindi speak pa for rin na themselves. hindi kaya ng mga And batang that's mag-isip at magsalita para sa kanilang mga was sarili. the At ang only one who pinakamasama ay thinks like that. It was also our parang ako lang challenge. ang So as you can see, there are may some mga batang children who nag-iisip are na not gano'n. empowered in terms of May mga batang hindi communication. And empowered as a o child walang rights kakayahan na lumhok child rights advocate, at I bilang think we advocate should ng mga also make a bata, change on that part. dapat ding Aside from that, namin there kumilos are para sa government structures that kumilos tungkol are sa for the paniniwalang children but are not really that functional, at especially ang pamahalaan ay local tila bodies, para sa mga especially bata pero barangay ang totoo bodies like hindi the naman. CPC, the Barangay Council for Lalo the na ang Protection of Children. Those CPC, structures are meant ang mga to estrukturang represent iyon ay children in the para local katawanin ang community, but mga there are still bata sa mas structures malaking that are not struktura that pero functional and not serving may their mga purposes. organisasyong hindi tumutupad Before doon. I end my Bago presentation, ko I would tapusin like ang to say aking this. As I am gusto kong turning sabihin ito, 18 on October this year, maglalabing-walo the na ako things I've sa done throughout the years would inspire other Oktubre 2. children Sana ay to do ma-inspire the ibang same mga and be bata na proactive gawin in din yon participating in advocacies that benefit their na fellow children. kapaki-pakinabang. Again, there will be nothing about us without us. That's all for my presentation. Thank you. Thank you very much, Jem. Well, that was really great to hear from what you have been doing. So let me just remind everyone Maraming salamat, that the Chimuel. chat box is At restricted to the child safety papaalalahanin natin ang lahat questions you na have. But ang ating chat please box put your ay hindi questions maaaring gamitin, either in the ngunit question and answer maaari box nyo or ilagay ang in inyong the mga chat katanungan box. dito sa Our Q&A na friends will check box. all the questions Kukolektahin and namin ang inyong answer mga them. katanungan at ipapakita ito As a mamaya. reminder, At nais this naming is just ipailala the right din of children to decide whether they want to participate. na It's also the right of dahil every karapatan din other nila kung child nais to nilang decide if they want to answer makilahok our questions. dito. So I hope you write your questions very well At and nasa answer, and panelist we will din, be happy to answer. nasa kanila din ang desisyon kung Now nais nilang sagutin that we have ang inyong finished mga all of our katanungan. presentations, I'm going to ask our technical group to Ngayon please at naibigay na natin ang tatlong presentasyon introduce the reactions. at So quickly, we'll just have a short I don't know if we're also supposed to hear more from Bianca. Or is I that think he said, okay? I think Lemuel said that Okay, he's good. presenting in behalf of Bianca because Bianca Right. presented earlier. Okay. So yeah, but so now, ngayon, can you please flash maaari your niyo bang button ilagay ang mga for our katanungan icebreaker just to make para sure sa ating if icebreaker everybody's still awake? para makita kung narito pa rin kayo? Have your fingers ready to answer Ihanda na ang our inyong mga icebreaker? daliri para sagutin ang aming How you're icebreaker. feeling right now? Are you happy with Gusto what kong you malaman heard? kung ano ang Or nararamdaman do you mo see ngayon. problems Masaya or ba kayo sa inyong challenges? narinig at alam niyo ba kung ano mga problema Voice natin? out their concerns. Ano ang problema natin para sa mga kabataan sa Wow, I see a lot of pagbabahagi ng kanilang mga thumb problema. hearts. Maraming mga That thumbs, being said, I hearts, guess there are many at problems meron ding still mga ahead, right? malulungkot. I think Malamang ay marami pa rin so. problema. That means you're still awake. And now we can go to the next part of our At pupuntahan na presentation, natin ang susunod which is to answer the, for the questions and for our young people to have a chance para to masagot ang mga respond. katanungan ng ating mga So I saw a kabataan. question already earlier May that nakita asked akong isang about katanungan ang how tungkol we will sa address papaano how we natin, will address the paano question of intersectionality of children's paano voices. sasagutin ang Means to katanungan say, nito when we talk about
tungkol sa intersectionality ng mga boses ng kabataan. Ibig sabihin ay maaaring ikategorya ang mga kabataan sa iba't ibang paraan, maaaring babae o lalaki o iba pa at maaaring nakatira ka sa siyudad o nakatira ka sa probinsya. Ang tawag dito ay mga lugar na nakahiwalay. At meron din mga bata na na mahirap ang pamilya at meron ding mga bata na maraming mga mapagkukunan. Ito ang katanungan sa intersectionality. Ang katanungan dito sa Q&A na box, papaano natin sisiguraduhin na makakamit natin matatagpuan natin ang iba't ibang uri ng mga kabataan kung sila man ay galing sa mga indigenous na komunidad. Sino ang makakasagot nito? Si Christina malamang ay makakasagot nito. Maaari mo bang ipaliwanag pa ang tungkol dito? Hello, are my panelists still on board? Or would anyone Nandito pa ba ang mga else, panelists? Jemwell or Vishna, would you like to answer that question? Maaari nyo bang sagutin ang katanungan nito? How do we ensure Paano natin masisiguro ang katanungan tungkol dito sa intersectionality na ang mga nakasama ang mga kabataan na mula sa iba't ibang mga ah, Hello. Ayan. Yes, Jemwell, go ahead. Hello. I'll be answering for the both of us. I think regarding on intersectionality tungkol sa category intersectionality of children, I na think we can kategorya ng mga use local kabataan, structures. I've mentioned earlier gumagamit kami ng that lokal na we have the istruktura. barangay Sa amin ay council meron representing the kaming children and barangay organizations. council And in the sa cases, pagtanggol ng mga kabataan. At dito sa istrukturang ito, kinakailangan na mayroong mga kinatawan ang mga kabataan. Sa aming barangay, dalawa lang ang kinatawan Because of our at initiative as an dahil organization, sa aming mga encourage our trabaho bilang more organisasyon, representatives. We've increased it into 10. humingi So kami ng mas in our barangay, maraming we have 10 child representatives kinatawan sa that barangay represents different na sectors of kumakatawan children. So we have ng iba't LGBTQ ibang mga children, sektor ng mga kabataan. May mga LGBTQ, meron din mga nakaranas ng karahasan na meron din mga hindi nakapasok sa paaralan at meron din mga mula sa NGO. The problem on intersectionality because if the children in the community or the Kung locality ang is mga not kabataan represented, at sa ganitong paraan, may kinatawan ang bawat kabataan at meron din sa mas mataas na plataporma. Thank you, Jemwell. So one way to ensure intersectionality is to ensure that there's more Para masiguro itong intersectionality, represented. kailangan natin ng mas maraming lugar para may kumatawan sa mga kabataan. Do children who belong to LGBTQ community Ang mga kabataan ba na kabilang sa LGBTQ komunidad ay maapektuhan kapag ipinakilala nila sa kanilang munisipalidad, lalo na kung may mga negatibong reaksyon sa komunidad, hindi kaya ito ay nakakapahamak at sa mga kabataan kung sasabihin nila na sila ay bahagi ng LGBT. Paano natin masasagot ang katanungang ito? Meron din isa dito. Paano natin masasagot ang mga katanungan para sa mga kabataan na bahagi ng LGBTQ na grupo? Paano natin masisiguro na ang kanilang mga karapatan ay gagalangin? Meron ba tayo ditong mga kaibigan mula sa panel na maaaring sumagot ng katanungang ito? Subukan kong sagutin ang katanungang ito. Ako si Vesna mula sa Cambodia. Paano natin sasagutin ang programang ito na mula sa LGBTIQ? Dati,
bago natin sagutin ang issue na ito, ito ay tawag sa parehong kasarian na nagmamahalan. At ang isa pang tawag dito ay Yeah, I'm sorry, I forgot to explain what these initials mean. Thank you, Vishna, for explaining. maraming So, salamat, how do Vishna, you sa think pagpapaliwanag. we can help children Paano natin get matutulungan ang mga confidence kabataan by na becoming tinutukoy ang kanilang sarili how their bilang voice is heard? ah, eh, Yes, Vishna, please. ដើម្បីឲ្យសម្លេងរបស់ពួកគាត់ដើម្បីឲ្យសម្លេងរបស់ពួកគាត់ស្ដាប់បានគឺមានន័យថាគឺយើងមាន para masiguro na maririnig ang kanilang ធ្វើការជាមួយនឹងពួក boses, គាត់ផ្ទាល់ថាតើពួកគាត់ចង់បានអី kailangan makipagtrabaho direkta sa kanila យល់បញ្ហាមួយ at kung ano ang mga issue nila. ដែលគេថាបុរសត្រូវតែស្រឡាញ់ស្ត្រីស្ត្រីត្រូវតែ Ito ba ay tungkol sa ក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់ខ្ញុំក៏ប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងនៃធម្មជាតិ ito ba ay tungkol sa អាចនឹងស្រឡាញ់ស្រីគាត់ស្រីណាគាត់អាចស្រឡាញ់ស្រីជួបគាត់អាចស្រឡាញ់ស្រី sa Cambodia, ang mga kababaihan ay maaaring umibig sa isa pang babae at mayroon din ang lalaki na umibig sa isa pang lalaki. មួយនឹងឪពុកម្ដាយដែលគាត់រស់នៅជាមួយ At ជាមួយនឹងសាលារៀន maaari din nating makipagtrabaho sa mga magulang sa paaralan para siguraduhin na mabukas nila ang kanilang pag-iisip មួយវិញទៀតគឺយើង at matanggap nila នៅ ang បញ្ហាទាំងអស់នេះជួបជាមួយនឹង kanilang nais na maging. At maaari nating ibahagi ito, issue ito, sa para at gumawa ng mga polisiya para ipagtanggol ang diskriminasyon at meron tayong problema sa emosyon at kailangan nating baguhin ang mga polisiya at mga batas at susubukan nating makuha nila ang gusto nila. Thank you very much, Vishna, Maraming for that, salamat, response Ishna, to that question. sa iyong kasagutan. To our Korean interpreter that there's a question in Korean script. So I'll call on Nais you ko lang to sabihin na, raise na meron tayong katanungan sa your Korean. comment or question from Meron din na unang katanungan from mula kay Mocha. there is a lot of Sabi niya suicide sa Japan ay maraming mga and abuse, pagpatiwakal but many ng mga Japanese kabataan at children pagbubuli are at pag-aabuso at karahasan sa kabataan. children. Ngunit ang mga Hapon ay hindi nila pinapansin ang mga isyung ito Anyone want at to maraming answer that? kabataan ay may ganitong problema. Meron pang gustong sumagot nito? Yeah, and also Mocha also mentioned At si Mocha ay about the children's opinions or feelings paano on natin what is happening ipapakita ang tunay na nangyayari sa mga kabataan your views are on at nais niya marinig ang ating opinyon tungkol dito. it's also related to the At earlier ito ay may kinalaman sa naunang katanungan. is there any problem Meron bang concerning problema cultural tungkol sa mga and if yes, how is it resolved? problema ng kultura Vishna, at so that we can kasarian? start by recognizing that there are differences At dahil meron tayong pagkakaiba sexual orientation sa ating kasarian, we make the problem visible and therefore we can help to mas makikita ang problemang ito para hope you don't mind my sharing magawa natin ng solusyon ang problemang ito. translator to please translate the question in the question and answer box. Can you please take the floor and Ang mga Korean, maaari bang sagutin ang katanungang ito? Why the setup is needed to Ipapaliwanag ko. Bilang isang nakatatanda na mentor, gumagawa ako ng mga aktibidad sa mga kabataan, lalo na sa mga ganitong trabaho. Ang pag-aya sa mga kabataan na makilahok at gusto kong malaman kung ano ang mga kaugalian ng mga mentor para mas maengganyo ang mga kabataan na sumali sa mga pagtanggol ng kanilang ng karapatan. Thank you for translating. I think there are two ways we can answer. We can ask the children what
maaari nating tanungin ang mga kabataan adult mentor should be. Then para later, malaman kung ano ang kaugalian ng Korean interpreter, nakatatanda. switch channels back again, so we're hearing Korean oh, okay. in the English channel. Okay, thanks, Nay. So let me say it again. So we'll divide the answering of that. Ihahati namin ang pagsagot ng katanungan nito mula sa ating kaibigan mula sa Japan at tatanungin natin ang mga panelists para sabihin sa atin kung ano ang mga magagandang katangian ng isang nakatatandang mentor na nakatulong sa iyo at mamaya sa hapon na ito, kung kakausapin ng mga matatanda ang isa't isa, maaari ba natin tanungin ulit sila? Young people want to answer that question. Meron ba dito sa mga kabataan na naisagutin ang katanungang ito? The question is Ang katanungan ay, para sa iyo, okay, Vishnu wants to សូមចូលរួមនៅការយល់ដឹងដ៏តិចតួចនឹងការចែ at ករំលែកឆ្លងកាត់តាមរយៈបទពិសោធន៍ sasagutin ko ang ibabahagi ko ang aking ideya គឺមានន័យថា tungkol sa magandang katangian ការស្វែងយល់ទៅលើទី1គោលការណ៍នៃការ para sa pagtanggol ng mga kabataan. ការចូលរួមរបស់កុមារបើសិនជាយើង Kailangan natin malaman ang kanilang pakikilahok. ថាតើវាមានអារម្មណ៍បែបណាវិញតើយើងមានអត្ថប្រយោជន៍បែបណាវិញ Paano ang mararamdaman nila kung ano mararamdaman nila kung makikibahagi ang mga kabataan. Sa Cambodia ay hinati namin ito at para sa meron kaming 9 na puntos, 9 na puntos at ito ay hinati sa mas maraming mga subpoint at iisa-isalin lang natin. Pwede ito maging voluntary o o វាអត់ត្រូវទេវាជាការរំលោភគោលការណ៍នៃការចូលរួមរបស់កុមារហើយមួយទៀតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការគោរពទស្សនៈគាត់ ang ikalawa ay irespeto ang kanilang ត្រូវឬក៏មិនមែនសិតតែ video យើងត្រូវលើកទឹកចិត្តគាត់ខ្ញុំថាខុសឬក៏ត្រូវនេះគឺជាការគោរពមួយផងដែរហើយគ្មានការរើសអើងនេះគឺសំខាន់ណាស់បាទយើង at walang diskriminasyon ចូលគ្នាបើគ្មានការរើសអើងពីគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានគ្រប់ជាតិ para masiguro na makakasama ang ibang mga boses kung ano man ang kanilang kultura at ang pinagmulan. Meron tayong suporta. Ano ang kailangan nila? Susubukan natin ang makakaya para meron tayong malapit na relasyon sa mga kung makikisali sila ng hindi ligtas, paano natin masisiguro ang kanilang mahalaga itong kaligtasan para masiguro na meron tayong sustainable na pakikilahok at kung may problema man, sasali ba sila sa susunod? Baka hindi na. At bago, kailangan nating pag-isipan ang panganib nito. Kailangan nating isipin ang tungkol sa inclusive na pakikilahok, ang walang diskriminasyon. At ito ay pakikilahok para sa kanilang ikabubuti. Para meron tayong maibigay sa kanila. Sa aming karanasan, nagtatrabaho kami sa karapatan ng kabataan. At pinilit namin matuto sila. Ito ba ay nakakalabag sa kanilang karapatan? At nais ko marinig mula sa mga guro. Makakabuti ba ito kung hindi sila makabasa at makakaintindi? Kung ipipilit natin sila? Kung meron silang masasagot ang mga ibang panelists, maraming salamat. Kailangan nating siguraduhin na ligtas ang mga kabataan para mas may kumpiyansa sila na makilahok. At nais ko ring pasalamatan
ang katanungan mula sa aming kaibigan mula sa Korea na nagtanong ang tungkol sa papaano ma maengganyo ang mga kabataan na makilahok. Ano ang mga bagay na kailangan nating gawin, ang ating motivation at mga kaugalian na meron ang ating nakatatandang mentor. Ito ay nasagot na. Meron pang isang katanungan mula kay Madhu sa Nepal at sa Nepal ang pag-aasawa ng mga bata ay isang normal na bagay. Anong magagawa natin na para matigil ito nang walang mga negatibong epekto? So we have only very few minutes left where we still have interpretation. So At I'm meron pa surprised tayong that kaunting we didn't minuto. hear from Nepal who did not speak in the beginning. So I'm just wondering also if we could ask him to present what he was Maaari ba saying niyang in the beginning. ipresenta ang kanyang nais ipresenta? Yes. Okay, thank you. Thank you, Mary, for the reminder. Dipendra, you're Hmm. ready to speak? Perhaps you can also talk about this question raised by Madhu. Thanks, Dipendra. It's your floor now. Dipendra, you're breaking up a lot. Sorry. Can you maybe go off camera? Maybe that helps. We can hardly hear you. No, I'm sorry, we can't hear. Oh, I'm very sorry, Dipendra. Your connection is breaking up. I mean, your signal is breaking up. So, can we help fix that first? Can we try again? Okay, let's try again. Are you listening? Now we can hear you. Yes, please go ahead. Phone and invited to pick on what TRR meant to me. Start my in child from grade in 2004, and now I am the member of National Child Advocate Council. National Child Advocate Council is the national level structure of children to influence national level decision making process. I engaged in CRR reporting and follow process together with my peers. This engagement greatly helped to understand Malaki ang naging tulong ng paglahok para maintindihan at ang gagawin ng pamahalaan patungkol sa aming mga karapatan. Ang mga polisiya sa pag-ulat ay nabigyan kami ng pagkakataon na ibahagi ang aming mga pananaw. Natulungan kaming paunlarin ang aming mga kayahan sa polisiya. At ngayon mayroon akong kayahang magsalita sa national level. Lumalahok ako sa iba't ibang mga kampanya at mga pagpulong laban sa child marriage at iba pang mga parusa. Lumalahok din ako sa mga national level, katulad ng mas malaking alokasyon sa mga budget. Miyembro ako ng isang child club. Ako ang namumuno sa memorandum sa lokal na level na humihiling na i-promote ang proyekto. Nagpapatuloy ang mga kampanya. Malaki ang naitulong sa akin ng aking paglahok. Nagbibigay na din ako ngayon ng iba't ibang mga training sa iba't ibang mga bata sa iba't ibang mga larang. Lumahok ko sa iba't ibang mga kampanya gaya ng pag-promote ng patungkol sa kalusugan at linisan at mga kampanya laban sa diskriminasyon.
as policy provision May epekto din ito sa polisiya laban sa child marriage o mga kasal ng mga bata bilang tagapagtanggol ng mga karapatang bata. system for police that can Nakikilahok ako sa mga talakayan child human rights defender at the para sa mga tagapagtanggol outset. ng mga karapatang bata at gusto Thank kong you, organizer, guest, pasalamatan ang for mga different countries, organizer, ang mga lumahok, lalo na ang mga taga everyone Nepal, ang Save the Children at lahat support and cooperation. na sumusuporta at sa inyong Thank you pakikipagtulungan. so Maraming much, salamat. Dipendra. I think you raised very important points about how it's important that we provide more opportunities Maraming to children salamat so that they can also sa help to make the right policies. makakatulong din sila para gawin ang mga tamang polisiya. May isa pang By Bumiki sinabi dito si Buniki Shayahi tungkol sa Nepal na isang umuunlad na bansa at sa mga magagamit o mga resources at paano matatalakay ang mga resources sa mga lugar na yun. At sa tingin ko, naubusan na tayo ng oras at may dalawang mga tanong na ibinigay kay Mikiko. Marie, gusto mo bang ipaalala sa amin kung ano-ano ang mga tanong na ibinigay kay Mikiko? Yes, let me just find them here. So some of Sige, the questions hanapin from ko the mga yun. Ang registration ilan forms that we sent out when you were form registering na for ibinigay to noong the CSC registration committee, ay and ibinigay we sa hope you CRC give a short committee response. at kung gusto And tayong it was bigyan ng about sagot also ni how we Mikiko can at make din effective child sa kung participation in paano CSC tayo reporting and how to makabukang ensure child paglahok ng mga participation bata during the CSC reporting process. sa, I think a sa lot of these proseso questions have ng already been touched CRC upon by the children reporting. themselves, but maybe Sa Mikiko tingin wants ko to marami nang elaborate natalakay on ang mga bata and mismo, pero baka may it gusto is pang the sabihin month si we are Mikiko focusing on children. at kasama ito sa mga bagay na gusto nating pagtuunan ng pansin para sa mga bata. Maraming salamat sa inyong mga tanong. Una sa lahat, mula sa pananaw ng komite, gusto kong batiin ang mga bata sa pagbabahagi ng pinakamahalagang problema ninyo, lalo na ang pakipagpulong sa mga miyembro ng komite, napaka-iksi niyo noon at ang pag-organize o pag-aayos ng pulong ay talagang depende sa mga bata at makakapag-organisa kayo at masasabi ninyo sa amin kung paano ninyo gusto tumakbo ang pulong at kung paano masisiguro ang paglahok ng mga bata sa pagre-report, sa proseso ng pagre-report. Gusto kong bigyang diin ang pinakamahalagang punto mula sa aking punto de vista ay alamin ang schedule. Kailan lalabas ang review para sa bansa ninyo dahil napakahabang proseso nito at mayroong deadline at lalo na sa mga bata. Sa tingin ko napakahalaga na malaman ang time frame o ang schedule para magkaroon ng malakas na suporta mula sa lipunang sipil at maging sa komite kung paano makabuluhang maibabahagi ang schedule na darating na review. Kaya tatalakayin ko ang problemang ito sa komite na. Maraming salamat. Maraming salamat, Kiko, sa mga puntong iyon. Kaya sa tingin ko, umabot na tayo sa dulo ng ating tanungan na sesyon. Kaya bago ko tapusin ito, gusto kong hiling sa inyo na mag-react kayo para lang malaman ko nagising pa kayo. Maraming salamat. Maraming salamat, Han. At salamat sa lahat ng mga bata. Sa napakaganda ninyong mga presentasyon. Napakasarap na makarinig mula sa inyong lahat. At medyo, ito na rin ang katapusan ng 2 oras na pagtalakay natin. Kung gusto ninyong manatili, syempre maaari kayo manatili sa pagtalakay ng mga bata kasama ang mga nakakatanda. Pero ibig sabihin, wala na mga pag bumalik tayo mula sa break. Kaya maraming salamat, Amihan, sa pagpapasilidad lahat ng mga bata. Masarap kayong pakinggan at napakagaling na trabaho ninyo at magkakaroon tayo ngayon ng break at mag tayo sa mga ito na ang katapusan ng interpretasyon. Maraming salamat sa lahat ng mga batang narito. Pwede kayong manatili pero wala nang interpretasyon pagkatapos nito. Kaya gusto ko lang sabihin, maraming salamat
At kung aalis na kayo, magandang araw sa inyong lahat. Yes, thank you so much. Have a Sige, great day. salamat sa inyo. Magandang araw. So we lost the time and now we're seeing something translation. Juan or Gerardo? Sorry.
So our break is over. See, a lot of people left us. Maybe a lot of the children has left us, but we are still 80 people here, which is great to see for this last hour of the event. We're running a little bit late on the timing, but we will try to speed up or see what we can do to. Yeah, we have addressed some of the questions for the later Q&A session, but let's try to adapt and adjust to the hours. So we will move into this first session in the adult-facing part, where we will talk about challenges. So some of the challenges or issues that we've seen in engaging children in follow-up to reporting. I just, first of all, maybe we can, Fanny, can we share the presentation? Or if someone can. So meanwhile, the presentation is coming up, I hope. I'll just say that in preparing for this event, we have sought to look across the region and gathered small samples and inputs from children and adults that we work with from the targeted countries that we talked about in the beginning, to which we had interpretation. And we did that to assess some challenges in doing follow-up and reporting work. To have a more comprehensive and representative samples, we would need to do a much more broader survey update. But some of these findings are also linked to some of the things that we've heard from children and general challenges that we are aware of when we do this work. So it should also be noted that there are substantial differences across these 6 countries on the findings, depending on the level of civil society programming and also attention given by the government to this area. Is there an opportunity to get the presentation up? No, but if you remind me the name, I can do it for someone. Yes. So it's called Marie for adult session on challenges, I think. Okay, I will look for it. 1 second, please. Are you finding it? Yeah, Probably. it's downloading. Just 1 second, sorry. Okay. Is this So, one? yes, yes. Perfect. And so, yes, just to say, as I said, we were looking at challenges and issues around how we could, as adults, support. And the first area is, or just to say that we looked across 3 dimensions. So how have children been supported and identified challenges in the child engagement from adults as well? But also, what are some of the challenges around awareness around child rights, for instance, and what are the challenges in getting access to spaces to participate for children? So one of the general and perhaps natural trends that we see is that where we have a strong civil society support and programming, children report to us in these surveys that they are able to make changes and consider that they are consulted and engaged more frequently than in countries where there has traditionally been less civil society support on the area of children's participation and also on child rights implementation. So you see here in this slide that it's kind of well illustrated. This is the survey sample from Nepal, where 88% of the children that were surveyed noted that they had support from civil society to advocate for children's rights. And
Nepal is a quite strong country with strong programming on this area. So of course it's natural then that there be a lot of positive results from children in the support that they were getting. Next slide. So in relation to adult support to children, some key issues were raised. For instance, the age window for children to participate within these longer term processes. So of course we acknowledge that we work in shorter term windows than what processes often require. So these are very long processes of 5-year reporting cycles. But it also means that children we support often starts engaging when they're teenagers and then can participate, for example, for 2 to 5 years as children before they then turn 18 and then become adults or youth. And at the same time, we know that to change a policy or ensure implementation of a policy might take much longer than the 2 to 5 years that children are engaging. And we've also seen here examples today from children that have engaged even longer. But maybe usually many children would start when they are 14, 15, or 16 to engage in this work. Then there are also issues around engaging diverse groups of children, addressing the principle of non-discrimination and inclusion. We already talked about this. There were questions raised about this issue on LGBT and SOGI rights and different gender identities. But there are also other groups of children that are often more marginalized and need more support. So children and adults are frequently raising this challenge of involving diverse groups of children, as it demands that we apply specific approaches targeted to different groups of children. And we don't always have the capacity or resources to do this well. So you see here some children from Nepal, including Christina, who also presented to us, commented that not all children from different geographies or intersectionalities have the opportunity to get to access information, training, and policy consultation processes. And then also another area of development of child-friendly materials and support to child-led movements. It's often a challenge to support development of child-friendly materials and offering our support to child-led organizations, as often our materials are not co-created with children, or we don't know how to develop tools that speaks directly to children. And for that, we should be asking children. At the same time, we also struggle to design our programs to support child-led movements, as it is more complicated and much more resource intensive to support children's own organizations and movements. But we have seen some attempts, for instance. You see here from the Korean survey, there was a sample, in the sample that we collected, 70% of children did not know of any child-led organization existing at local or national level. So there is also kind of either it doesn't exist or there's a lack of awareness around whether it exists or not. Yes, next slide, please. And then moving to the next challenge around lack of awareness about child rights by children and by government authorities and workers. It was also identified that governments are not providing sufficient awareness raising publicly on child rights and on reporting and follow-up work obligations that they have as a government. And governments only sporadically or very infrequently educate children about their rights. For instance, as you see here in the example, in Japan, they did a survey last year that showed that only 22% of teachers said that they understood children's rights well. There is a need to understand better and much more education done on this work also with teachers. And child rights movement does not always join forces on child rights implementation, or they work in silos or without coordination. For instance, many organizations work on different thematic issues, whilst we should try to also work more jointly. And media does not give preference to children to show their views, or to share their views, sorry. And if they are being able to share their views, it's mainly in those cases where they are supported by adults. So adult supporters like you from civil society that pave the way for them to access media
Of course, social media is often an easier area for children to access. And then next slide, please. And then spaces to participate in public decision making is another area where we see challenges. The lack of spaces for children to be systematically engaged in decision making is a crucial area. And also government's trust of children's opinion as being valid is also a high concern. We heard this raised also by children already today, that governments question their opinions, or they question that they should even be there. So children feel they can participate when civil society arrange meetings and sessions with government, but those spaces are not led by government, or they're not happening systematically as part of an ongoing process, but more based on ad hoc setups and any available programming that we have as civil society to support that. So you see here also children from Nepal from these surveys were saying that civil society organizations have been supporting to engage children in public decision-making processes, but government is still reluctant to engage them. And also, as Vesna was sharing, often governments are questioning children's engagement. When Vesna said to us that local authorities interrogate and ask many questions to children when we do follow up. Yes. So looking at these challenges and some of the things that we need to address as adults, we also wanted to offer some suggested solutions from our side. So I will hand it over to Amihan to talk about some suggested solutions for the first challenge. And next slide, please. Well, yeah, there's some solutions written in this slide, but I think what it means is that we really have to widen the whole space for children to participate, so that child participation doesn't just become related to the UNCRC reporting process, for example. If we can make child participation as something that's done within the family, within the schools, with the health workers, everywhere where the child is, if all the people working with children could understand that child participation, just asking the child how we explaining to the child why he has to take this medicine and what this medicine will do for him, and trying to get the child to interact, that will really help to make child participation something normalized or mainstreamed in the whole society. So that means that the children have a longer time to participate. We have to work with people working on early childhood, for example, to understand what is child participation during early childhood, so that you have a longer period for children to start getting used to participating. And then also that you see this as a continuum. So when they grow older, they're not going to leave the other younger children, that they become part of that. It becomes a way of living. You know, when children learn to help each other, to become kinder to each other, to work in solidarity with each other, I think that's when we actually talk about child participation in action. So when children feel this way, that, you know, they're concerned about their other children and themselves, then it becomes also easier for them to understand that many children are different, and they still children, and they should also have a chance. So that's why I think it's really a question of how we transform the way we think of child participation, that it's not just one aspect of our work, but it has to go through all the things that we do. So I think that's it, and it really can start earlier. I'm just reflecting on my own life, and I realized that my dad never asked me, what's your grade? What did you get? What was your score in school today? He always asked me, did you say something in school today? And I think that's the kind of attitude, you know, that we welcome, that the children express their ideas. And then if the children see that we actually take their ideas seriously, they will be even more encouraged. So I think there's really many ways to address this. And of course, on the slide, you already see this, but my point is, well, really have to mainstream. Child participation is as basic as food or as having a good health.
for example, or being able to go to school. Child participation makes the enjoyment of all these other rights even more meaningful. So thank you, Marie, for giving me a chance to respond to these challenges. Thank you so much, Amihan. And then we'll turn to the next slide to hear from Mikiko. Thank you so much. So firstly, I think the awareness about the child rights. So I think it's not just about the lack of awareness about child rights, but also children should learn about the child rights report opportunity for them. So though the Committee on the Rights of the Child make a recommendation to all the state parties when we review the country reports that the government should include child rights education in the school curriculum and disseminate more information about the child rights and the Convention on the Rights of the Child. However, I'd like to emphasize that the awareness raising efforts by the government and civil society in the school and out of school in the media should also include child rights reporting so that children can know that not only about their rights, but how their rights can be realized in a reality. And child rights report is one tool so they can use. So I think this is the very important point. And I just came to my one idea came to my mind that the committee, when we adopt the concluding observation to the countries, we also include one paragraph asking the states parties to disseminate the concluding observations. Maybe we should think about, as a committee, to include a little bit further recommendation to the state parties for the next reporting, toward the next reporting, the child rights reporting procedure should be also disseminated to the children. I also want to bring up the one issue, which was also mentioned by previous speakers in the previous section, that the children's rights movements and discussion should be connected with other general human rights agenda and mechanisms such as other treaty bodies, UPR, and any discussion about the gender, disability, civic space, environment, etc., and also SDGs, because these are the opportunity to enhance the awareness about the child rights in a broader discussion and mechanism. Secondly, this is from my own observation about the media in Japan, and I guess it is also the case in other countries as well. When I hear any children's issues discussion in the media, I rarely hear that commentators, newscasters mention the Convention on the Rights of the Child or use the term child rights. Though we very often see the media discussing about the child-related issues. So I'd like to suggest one solution to connect any child issues, problems to be connected with the child rights and the Convention on the Rights of the Child, and share the information that to solve those issues, actually the convention is a tool, a legal instrument, and also there is a UN reporting procedure. So this is important. Finally, media. Yes, media is very important, and Article 17 of the Convention on the Rights of the Child particularly talks about the important role of media. So my suggestion is children can use social media more effectively than us adults. So children should be encouraged to use the social media safely, and also maybe we can reach out the
so-called influencer because they have a power to reach out the children and also young people. And so we should also work together with young people because they know how to effectively use social media very well. Thank you. Thank you so much, Mikiko, for these reflections. Yeah, makes total sense. I will hand it over to Fanny to talk about the last solution. Maybe we do this a little quicker, Fanny, because we definitely want to hear from our civil society partners, and we're running a little late. Thank you. Yes, so next sure. slide. Thank you, Mary. So the next challenge is on spaces for children to participate in follow-up work with governments. So we have to make children's rights to participate a priority in our work and support children to advocate for more systematic spaces within government spaces. So at national and provincial levels, we should support the setup of child parliaments or similar structures where children can follow up to the CRC reporting and be consulted by governments on their needs for specific action plans to implement observations and recommendations regularly. And at local level, supporting child municipal clubs with monthly meeting with local governments and linked to child-friendly global governance programs and initiatives. And finally, we should push for laws with children and mandatory participation with governments so that children are consulted on the issues that are of concern to them, and that participation frameworks and guidelines are developed to guide the actions of government. Thank you. Thank you so much, Fanny. Yes, and with these kind of overall suggested solution from our side, we will now hand over to hear from our civil society partners. So adult supporters to children on how they're doing this work more in practice. So we have Guarao KC from Consortium Nepal. We have Maria Olivia Burgers from Save the Children Philippines and Mary Ain Padoga from Unang Hakbang, and who is also a member of the CSE Coalition Philippines. And finally, we have Lai Yan from CSE Cambodia. They will talk to us about how they as adult organization have supported children, and will touch us also on some of these challenges that we just highlighted. So let's first hear from Guarao. So if we can get Guarao's presentation up. Guarao will share with us about their child-led work, how they facilitated reporting and follow-up, and also learning and strategies on how to overcome challenges. Please share with us, Guarao. Thank you. Namaste and greetings from Nepal. I'm Gaurav Kesi, currently working as a program coordinator in consortium of organizations working for child participation. And it's my pleasure to be here in this beautiful event as a presenter. I'll be sharing my experience on CRR from Nepal. Next, please. So talking about Consortium Nepal, where I'm working now, it was established with the recommendation made by a research in 1999. Research with more than 300 child clubs all over Nepal was conducted by Save the Children Norway and US. Now having a motto of child participation from family to state, Consortium Nepal has 91 member organizations working in the child rights or participation all over 7 provinces. Next, please. Children's engagement in the reporting process is crucial. Consortium Nepal, being a network working for the child participation, facilitated the process of submitting a child UNCRC report in 2014. And it was third, fourth, and fifth combined periodic report from Nepal. It was the first ever child report from Nepal in 2014. At that time, our dilemma was there, and a discussion was made among the campaigners whether children could share their report to the UNCRC committee or not, as this was the first ever report from Nepal. Most of the child rights experts from Nepal recommended going forward with the children's engagement in the report. Children from Nepal successfully submitted the report. Also, one boy and one girl physically participated in the pre-session at Geneva, and a history was created. Consortium Nepal continued this historic achievement and facilitated the girl-led report in 2018, child-led report to UPR in 2020, and again, children from Nepal are in the process of submitting the report to UNCRC committee.
A final report sharing meeting from children has been scheduled for the coming week, and it will be submitted to UNCRC committee by the end of, I think, middle of June. One interesting factor I like to share here, what I see during the process is a write-up leader from Gaulet CEDA report, Miss Neha Gurung, was there as a technical advisor in UPR report in 2020. And the write-up leader of UPR, Miss Mandira, was there as a technical advisor in UNCRC report. With this, it helped to create a legacy in between the children and also helped to fulfill the vacuum. Next, please. In this slide, as I already mentioned, Consortium Nepal has 91 member organizations along with the provincial committees. Utilizing this strength, we coordinated with all the CSOs all over the country. A simple guideline was prepared on the CRR reporting process in Nepali with the objective whoever sees the guideline can lead the session in their respective local levels. We also collaborated with the local and provincial government. Ministries related to the children were invited in the provincial events, which created the feeling of ownership among government agencies. With the continuous follow-up, uh, I think Krishna also mentioned this, Modest province along with some other local level endorsed the child participation guideline as well. We also linked the activities of National Child Advocate Council with the local level governments, as mentioned by Christina and Dipendra. The Children's Council has been formed as a common platform of children to advocate on children's concern among different stakeholders by using children's civic right and freedom of expression. Next, please. Next. Next, as I have the time limitation, I like to move to the learning section. Trying to shorten my presentation. The major learning I'd like to share here is that children also can play a good role of advisor. National Child Advocate Council members, as I mentioned in the previous slide, were given the role of monitoring whether the provincial and local level consultations are following the child-led process or not. The children, the member of NCAC sometimes gave the suggestions through the lens of children. Also, children themselves set the format of formal report write-up. It is interesting that they set the format of what we see and what we want in the report, separating the four pillars of child rights. The children write-up team divided the role among themselves and start writing the report. Next slide please. So in the challenge section, resource limitation was the major challenge, and we collaborated with different CSOs and member organizations to overcome it. Government agencies always think that the child participation is not a big issue to work with. This traditional mindset is always a barrier for child participation, and continuous meeting and follow-up with them, mobilization of child club makes it easy to deal with this challenge. Another challenge is that we always focus and try to give our best in submitting the report, and the follow-up part seems weak. This time we are strongly working in the follow-up by recognizing the needs to follow-up work with children and CSOs. The reporting process itself is a long process. This time it took us 9 months to prepare the final report, which was started from the provincial consultation in August 2022. We developed a calendar considering the school time, festivals, and all. And of course, using different tools, retreat, brainstorming, and games in the middle of the program always made children feel refreshed and concentrated to the program. I still remember the provincial consultation of Bagmati. A visit to Pashupati temple was scheduled in the morning, where the group of children suddenly met the popular mayor of Kathmandu, Balen, at Pashupati, and everybody started taking selfies with him. They were posting photos all the day on their Facebook, smiling and in a happy mood. The small things we do can make a huge difference, and of course, this works during all our process. Next, please. So the formal writing by children is connected with the daily campaigns Children Do or Children Lead. Consortium Nepal has a unique practice of formatting Children's Advisory Board, where a group of children engage to recommend or suggest Consortium Nepal in its program from their lens. I think it helped them to build their capacity to think out of the box. Also, we see children as our partner. We co-design, co-work,
who rewrite and co-facilitate with the children in different events. Campaigns like If I Were a Mayor, Bal Vela in the local level, and memorandum handover to local leaders make them prepared for this process, overall process I am talking. Also, participation of children in school management committee, health management committee, and different structure of local level helped children to realize their strength, which at the end help to promote their leadership and motivate them to write the report. As I was separated 7 minutes only, I would like to stop my presentation here because of the time limitation. Over to you, the host. Thank you. Okay, thank you so much, Guarao, and thank you for those great insights on how you overcome challenges as well. And I think it's really important that we also kind of identify those challenges that we see in our local context to be able to address those as well. So yes, I will now hand it over to Maria Olivia and Mary Ain from the Philippines to share the presentation. Welcome. Thank you very much, Marie. Good day, everyone. I'm Olivia Burgos from Save the Children Philippines, but I'm also here representing the Philippines CRC Coalition. I'm hoping that you can see the presentation slide by now, and I will proceed. So we are sharing the experiences from the Philippines involving children in CRC reporting. Thank you very much for inviting us to present our experience. So the Philippine CRC Coalition is actually made up of 24 members in the Philippines, of which Save the Children Philippines is one of them. And for child-informed reporting in the Philippines, we have worked with Children Talk to Children Network. You've met two of the members earlier. In the past 12 years in preparation for the 5th and 6th reporting of the Philippines to the UNCRC. So to ensure that children are meaningfully engaged, these had been our strategies. We are conscious of reaching the most marginalized and those impacted by inequality and discrimination. And we also make sure that children's inputs coming from consultations, from their feedback to us, are included in the NGO alternative report. And of course, when the children were able to come up with their Filipino children's report, we reference them in the alternative report. Also, during the pandemic, which was a major hindrance as shared by the kids earlier, we conducted consultations for them to ensure that child rights monitoring will continue even with all the limitations presented by the pandemic. And we also use the evidence from other human rights monitoring reports informed by children. So, for example, in the past 3 years, children's inputs are included in the SDGs monitoring and the voluntary national review that we submit to government. Okay, so in the Philippines, the experience of C2C and the CRC coalition is that we have been working together to ensure that they are able to monitor child rights situation in the Philippines. So they have mentioned earlier, Gemma mentioned that they have conducted children's consultation, and hand in hand with that, of course, is campaigning and advocacy, including orientation, and they would be invited to events as youth, and then they would be called to government meetings, just like what Jim said, so that they would be able to share their perspective and carry the issues that they really prioritize as children, gathered from all over the regions of the Philippines. So in the Philippines, we have the Luzon, Visayas, Mindanao regions. So they actually went around just to make sure that all, or most at least, would be gathered. This all were consolidated in the children's report submitted by the children in 2021. And through this report, they were also able to present it to the UNCRC committee in the children's session. And now that the concluding observations is out, last 2022, the focus now is on preparing to share the translated CO and recommendations in our Filipino language, or in Tagalog. Now, for the experience itself, I would like to give you the rep from the field, from the community. I think that's because we believe that's it's a process that we really need to take a look at. We invited Mary Ahin, who's also here with me, also from CRC Coalition, from the organization Unang Hakbang Foundation, to share about her experience in supporting children in the process. Ahin, I turn it over to you. Hello, good day, everyone. Yeah, as an adult support, of course, you should know, or I should know what is children's right. So, yun, learn first about children's right
and ask yourself if you are willing to advocate, because you need to accept and understand oneself about what you are doing or what is the important, and are you willing to continue helping children. And of course, and as an adult support also, um, appropriate training or more learning training for us and an adult support is very important, because as an adult support, the children will come to us and ask some questions. At least we can answer, or we can really we can support them, so that you can be an equipped adult support. No, then uh, during activities of children, as an adult support, before the activity, during, and even after the activities, adult support should be there, because sometimes there are children who wanted to not to participate. So, and as an adult support, you can talk to the child, or you can talk to the children you are supporting, and if there are clarifications, questions, like what we did today. So as an adult support, if they can't understand words or want clarification, you should be there. And after the activity and assessment, it is very important to assess them if it's difficult to them to understand. Is there uh, an other way for them to participate or to understand well. But then the key role also is as an adult support. You will I am As an adult support, you also guide the children. You also communicate, and for the child safeguarding, because as an adult support, I am also going to talk to the parents, and as well as the child, if what the activity is all about. And we have also a consent forms and assent form, so for them to understand what activity they are going to join. And also, there is no perfect ingredients to become an adult support, or the a perfect adult support. The important thing is we should not forget, in supporting children, when they are participating, we must consider the CRC guiding principle: the best interest of the child, the right children to survival and development, especially the right of children to express their views freely in all matters affecting to them. So yun, as long as you are aiming to protect, or you are there to protect the children while they are engaging, so that's it. That's the best thing as an adult support. Thank you. I will go to I will call Miss Olive. Yes, thank you very much, Ayin. Continue And as I well. would like thank you so much for that sharing. And if I may share also, Ayin, something you said that really resonated with me. We are, as adult supports, not just companions. We are not nannies to the children to tell them, oh, don't get into trouble, okay? We are there as informed adults. And we work better if we are also in a group of informed adults. So that's why she said, do not be afraid to ask help from others. And in the case of C2C, they are supported by children adult support team. So it's a whole team that is supporting them. Thank you very much again, Nikki. Now, we were also asked a question about inclusion and diversity, and I would like to share something from the experience of Save the Children Philippines in other programs, but also cuts across, including into our CRR guidelines. I don't think I need to delve too much into knowing the basics, because we are all aware. We have to check the language, the material sensitivity, the kind of diversity. If you have LGBTQI, are you dealing with children with disabilities or children from indigenous communities, so that you would also be able to check your capacity, if you can accommodate them, if it's within your capacity, and if not, as Ayin said, ask help from other adults. We also would like to share that, of course, model inclusivity ourselves.
because children will always respond to actions more than words. And aside from an inclusivity orientation where diversity is discussed and honored, the children are also encouraged to reflect on the situation of other children, especially those impacted by inequality and discrimination, and realize amongst themselves, by themselves, how it resonates with their own issues and it actually connects with what they are fighting for. There's also the diversification of platforms. And as adult support, we have many instances where we need to be the one to help children push for this, because the platforms and engaging the children should be as diverse as they are. We cannot just make one platform and expect everyone, all the children, to engage in it equally and meaningfully, because there would always be children who might need extra needs, or support rather. For example, for children with disabilities, it might mean more considerations on their logistical and accessibility needs. And for example, the LGBTQ, this might need acknowledging their perspectives on issues on gender and what a safe space is. And then lastly, we would like to share about always getting feedback. Because the CRR systems, as we are happy to have experienced, is not immovable. Now, there's some very real movement happening here. And we ask the children their feedback on how their participation went, and then we consolidate this and make sure it reaches the global processes. Or, for example, in this case, the Child Rights Connect is very keen to hear about children's experiences, and they take this very seriously. So, that's our experiences, and if there's anything that we would like to close this with is, let's not work as adult support alone. Let's all be in this together. Thank you very much, and we give it back to you. Thank you so much, Olive, and yeah, for those great insight, and especially on the inclusion aspects and how that we need to support children in an ongoing way. And I think those were really useful insights. We only have a very few time left, and I will see that we will hear from Lai now from CSC Cambodia, but we don't, unfortunately, will have time for the Q&A. We can come back to that afterwards, but let's hear from Lai. Yes, thank you. Yeah, thank you. And good evening or good morning to everyone. Nice to meet you. I'm live from Charai Coalition Cambodia. And Charai Coalition Cambodia, we are members-based organization. And today I may also just present regarding to what we are support to child and youth regarding to the concluding observation, as you see here. In the booklet that we developed under the support from consultant expert and also from our technical advisor and also with the support from our organization member. And this book also now in the process to publicate that we need to be ensure about the meaningful to share to our child and youth also with our first one. Okay, and this booklet we also designed into two languages, regarding to the English and also with the local language of my language, because we need also to ensure about the understanding of our child regarding to the child-friendly version. And actually, we also summarize the content in my also summarize and also revert from the concluding observation in partnership with the children in Cambodia. Because we could not 100% to translate from English to Khmer, so we need to cut it, to revert or to summarize it, but the meaning still be the same. Yes, first one. Okay, in the Khmer content was for the contextualize for the Cambodian and children by with the consultation with our team. Actually, during we design this booklet, we also involved with our child and youth. We call child and youth steering committee, that they can involve in the process and also provide the key input or their perspective regarding to the booklet that they want to see and what is the necessary point that need to be included. Okay, next slide. Yeah, as many of our present here regarding to the challenge when we are support to our child due to develop the kind of the child-friendly methodology or child-friendly plate. This I also just summarize a key challenge that we meet during our process to support them. The first one regarding to the key message accurate and easy to understand. The also the challenge when we are
capture or need to design the conclusion observation after the Charai issue UNCLC issue the recommendation to the state party, and we also identify the way or how we deal with the challenge. Actually, we have consult other child-friendly document and guideline from inspiration and advice. That means we among our team we have UPR steering committee and also that means a concluding observation steering committee and also with our child and youth committee and with also with our member to be ensure about the child friendly, and we also use other document child friendly from other side like in the link we can also click the link after that means the guidance from Save the Children and also from other like from World Bank that we include here that they more in detail about the how to write the child friendly methodology or how to write the child friendly document. And we also repeat consultation with our child to get their feedback because this point is also the important point because when we do the document for the child, we need to be into the involvement from them. And after we collect the input from them, we also get the feedback from them to ensure about the validate of the information that we need to include into the booklet. Yeah. And actually, this we also give a tip like a flat enough time for repeat of consultation because we need to ready rather than the input collection. We also need to ensure the input also validate from our perspective of child. And about the next challenge regarding to the provide right amount of information, we also need to be ensure because need to be more accurate about the information that we need to include in our concluding observation friendly booklet. And we also identify the key methodology to address those challenges. We get into the mean, as I mentioned, we create or we form up our child and youth steering committee that they can engage in the full process of the child friendly booklet design. So they can provide any perspective or any input, and we also provide the right balance of information because we also group in different age, different age because we need to ensure the booklet can be branded for the range of age, like from 8 to under 18. So this is the booklet. And we also include in the booklet like a short summary with the easier terminology because need to know to ensure about the terminology used in this booklet, as many terminology need to be categorized or to be translated. And a longer version with more detail. That means we need to be thought about the long version we also have, but we also have the short version that we can include the meaningful of those of the recommendation. And we also link to the original document, that means the original document that is issued by the UNCLC to the state party in Cambodia. So we also link to those kind of document. And English translate of the text in parallel to Khmer. That means some words we need to be sure about the meaningful, but as I mentioned, we are not 100% translate from the English, but the meaning is still the same. That means in the child-friendly method that our child can read and can know more about those of the meaning of the recommendation. And a short introduction into the booklet, highlight role of child. That means we also have the short, short summary from to highlight the role of children in Convention on Right of the Child reporting. That the main way that we include with our booklet. And for the next one, regarding to the image, that means the drawing picture. The drawing picture that we use into this booklet is not for the doctoration, but we need to be understand about the meaning. We give more the meaning out. Rather than that, we can have use image for the meaningful for the children to know. And we also today we rather than developing new, we also use proven available resource. That means we have drawing picture from other resource like icon from child-friendly version of contribution, and also image from other source like from UNICEF, from Plan International, and also from Child Rights Foundation. Next slide, please.
Okay, and this is also the way forward that after we design or we have the full version of child-friendly version on the concluding observation, we also have the way forward in CSC Cambodia and also with our member and child youth network. We will use this facilitate meaningful child participation in this way. That means we have used this work for disseminate to our member and also with child and youth, because right holder that can know more about the concluding observation, and also we can manage to reflect about the progress of the implementation from the state. And we also integrate concluding observation in child and youth lead network advocacy plan. And that means some article or some recommendation from the concluding observation, we can also support, stand to support in terms of technical to support our child and youth to include or to integrate or to meaningful mainstreaming of the recommendation in their advocacy strategic plan. Because our child and youth, they also have the annual conference, and then they can mainstream, they can share, they can join about the advocacy together. And we also to facilitate their participation in the Universal Peiodic Youth, we call UPR. Because now the CSC Cambodia, we also in the process to reflect on the third cycle of the UPR from state party and also develop four cycle to submit. So the process, and we also need to ensure the participation from the child and youth in the process, and we also need to ensure about the safety when they are engaged in this platform. And about the UPR, we also need to ensure about the smart recommendation, because we are not focused on human right, but we just focus on the child right. And some recommendation we need to be ratified and monitored. And just so we have a roadmap as a full support from our technical advisor and our member. We also develop a concluded observation roadmap for civil society for 2022 to 2027. And this roadmap we are outlined with the main four pillars, as we have see in the slide presentation, regarding to the civil society follow-up and coordination. The way that we are working with our member and also with our child to follow up, and other collaborate with the government. Like we also plan to provide public budget investment for child rights and other training to the relevant ministry and government officer. And also we have need to be ensured about child participation. This is also the main point that we need to do together. And CSC Cambodia and with our member, we also provide dissemination workshop to our child and youth. And also recently we just conducted dissemination workshop to our child and youth in different provinces around 500 children who are involved for the dissemination workshop. Yeah. Next slide. Maybe this was the last slide. So Lai, can I? Yeah, okay. I think we are 5 minutes over time in this 3-hour event. Yeah. So I think probably we have to end. But thank you so much for these great reflections. I think it's so applaudable that you are doing these child-friendly versions and sharing, and also linking them to your advocacy plan. So that's really amazing work. And thank you so much for sharing with us. I think we unfortunately we ran out of time, as we do with these events where it's so interesting to hear. We have been so fortunate to hear from children, to from our partners as well, on how you've supported children. I want to thank all our speakers, all our facilitators, presenters. It's been such a pleasure to hear from you, and I hope this is not the last event where we can exchange more learnings and practices amongst ourselves and join forces. So just as a few closing remarks, we will come back to you with any other Q&A. If you have other questions, you can also send them to us. But definitely as closing remarks, we need to facilitate much more work with children on follow-up and reporting. And we need to support children to learn from other children and civil society organizations in other countries by having these spaces. We should focus our programming and advocacy to include children in follow-up, and resources are definitely needed continuously. So not just when we're reporting, but also when we're doing follow-up. Systematic spaces for consultation and hearing children are definitely needed, and something we also as civil society
should be working much more on in the future. And I hope we can definitely join forces. I know CSE Asia, Child Rights Connect, and Save the Children, and many partners and civil society organizations want to really collaborate with you. We want to join forces and continue our collaboration as much as possible. So yes, any final words from you, Amihan? Just to say thank you, Mary, for pushing us forward. I just want to say to all our friends here in Asia, CRC Asia is here, and we're very happy to work with you. And we're looking forward to working with the young people, the children themselves. So we'll try to create more opportunities for everyone to get to meet and learn from each other. And so thank you so much and have a great day. Thank you, Amihan. Fanny, do you have any final words to say? Chair? Thanks, Mary. Because we lack of time, I will just also mention that Child Rights Connect is here to support any civil society stakeholders, including children, about how to engage at the UN level. Thank you so much. Thank you, Fanny. And thank you to you and Amihan and others from Child Rights or CSE Asia to plan this event. Thank you so much to Mikiko Tani for joining us, helping us answer questions. There are still unanswered questions, and we will come back to you in writing with some of these. And there was also a question in the chat about sharing links, these useful links, and we will, of course, gather them up in documents to share with you so you can access it after the event. So thank you, everyone. Have a good night in Asia and a good day to the rest of you. And thank you so much for joining. Take care. Bye-bye. Bye.